Isang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bongo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bongo. Philippine Standard Time, alas 6:49 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado, petsa 23 sa bulan sa Oktubre sa bangatig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Sabado sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Kamangin kaupo ninyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Kita asala sa siyate ang atak na si Bombo aga. Tudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod. Kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Agid sa buong mga low pressure area ang ginabantayan sa aton ng State Weather Bureau nga magadala sang magalumon nga kawaan kun kaysa mayra sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan nga mayra sang pagkilat kag pagpanagob dala ini sang low pressure area sa may Visayas and then sa iban pang parte sa aton sa nga pungsod kalakip na sa may Zamboanga Peninsula ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kalakip na ang Palawan sa trasa kay nasang kagahon ang low pressure area ang yara sa Santaya 5 km sa nabagatnan na silangan sa Tacloban City Leyte. Nagaupod ini sa may intertropical convergence zone nga nagapekto sa may Palawan kalakip na sa may Visayas and then Mindanao. May sa pagida ka low pressure area Banwa nga nasiplatan naman sang ato ng State Weather Bureau. So magdala lang gid sang payong kon pangamliga sa aton nga kayong lawas kon kamo ang mayara sang kadtuan subong siniyang adlaw sang Sabado. 52 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Yara sang pila ka mga miyembro sang New People's Army nga nagsungka sa may aton ng mga miyembro sang kapulisan dra sa may second Provincial Mobile Force Company Banwa. Ang aton sa gobyerno padayon ni ang mga programa parang matigayon ang ining or pag-inganyo sa mga miyembro sang rebelde niyang grupo ang magbalik ka na sa maya sa bakal sang gobyerno. In fact, mayra panagani sang corresponding balang amount kon livelihood assistance kon mayra pagida sang bit-bit ang armas ang ining mga miyembro sang komunista nga grupo nga magbalik ka sa maya sa bakal sang gobyerno. I-check naton sa piya kalinya with the Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo Erlino. So tatlo ka rebelde ang nag-surrender sa kabangkalan Bombo Erlino. Ang tatlong ini ka mga komunista o kon na komunista terorista group nga ni Bombo Erlino kon NPA gikan ini sila sa Barangay Tapi, Kabangkalan City. Kaga nagbalik na ini sila no sa gobyerno Bombo Erlin. Susuno kaya Police Lieutenant Colonel Nazar Canha, commander sa Second Negros Occidental Provincial Mobile Force Company Bombo Erlin. So ini sila nagabalik sa gobyerno bangod man nga na-encourage o kung na-inganyo ini sila sang former rebel nga sa subong nakabato na ya sang i-clip Bombo Erlin o kung ang ginahatag sini sang gobyerno sa mga NPA nga mga mabalik o kung magabalik na sa gobyerno Bombo Erlin. So may-ari na sa subong nagbalik sila o kung kagapon nagbalik na ini sila sa gobyerno. So pamaagi sa Pila ganin ang amount nga ginahatag Bombo Carl? So Bombo Erlin may ara sa nga i-clip no, may ara sa nga livelihood nga ginahatag. So may ara sa kung kaisa 50,000 pesos ang ginahatag sa mga naga-surrender Bombo Erlin. Kagang may-ari ini sila ya mga dala nga mga armas, may ara pa ginaya value ang ila sini nga armas nga gina-surrender Bombo Erlin. So ini nga tatlo ka mga nag-surrender, may-ari ini sila short firearms nga gindala sa ila sini nga pag surrender Bombo Erlin. So ang LGU sa kabangkalan Bombo Erlin so maghahatag man sa livelihood assistance sa mga rebel returnees Bombo Erlin. So may mga food packs man ini sila
nga mabaton gikan sa LGU sa nga Kabangkalan City, Bombo Arlene. Mahira di ba nga Arlene? corresponding amount kung may dala sila yung armas. And then Yes, another pagid na for livelihood. Yes, Bombo Arlene, no, another maniya for livelihood para sa mga NPA. So maayo ini Bombo Arlene, no, kay tungod nga na-encourage o kung na-engganyo ini sila sang former rebel man nga nauna sa ila nga balik sa gobyerno, Bombo Arlene. Bombo Arlene, napamatian Okay, nato dahil na lang gid Bombo Carl. So tatlo Yes. mga pila na kuno sila katuig sa may hublag antes nag surrender. So Bombarli na madugay na ini sila no sa hublag ang ining duwa ni ka mga nag-surrender, miyembro ini sila sang unit militia kagang isa miyembro man ini sang NPA man mismo dira man sa diri sa south nga bahin sa Negros Occidental, Bombarli. Tibangon nga dugay na ini sila ati nahibaluan naman nila Bombarli no kung ano ang naagyan nila sa kamot sa mga upon sa mga NPA Bombarlin kag at least no naengganyo ini sila nga magbalik na sa gobyerno ti ang una pag ginadarangadaan kung kaisa nga mga rason Bombarlin gakagutman na ini sila kag hindi ini sila makahulag sing maayo kung ara ini sila sa idalom sa nga NPA Bombarlin. Kag ginpasalig nga may managtupa. Amogin gani amogin na permi ang isa sa mga rason nila nga ginpasalig ini sila nga buligan ini sila katapusan wala man ini sila nabuligan Bombarlin amo man sa gihapon ng ila sini nga pangabuhi Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin namoy na nga report gikan Sige, sa patrol. sige, matiyan nato na si Commander gini nila, no? Dara sa may Yes. 2nd Provincial Mobile Force Company, Lieutenant Yes, Bombarlin. Colonel Nasser Kanha. Bali, ang dara mama, mga alleged CPG members na sila. Okay. Bali sila, minganyo man na sila sang isa ka FR man, former rebel sang FR man. The son, sir. Nga nakaabil na sang ICLIP, initial financial assistance halin sa ICLIP. So, kung convince na sila to surrender, amo na nga nag-paminsya sila nga mag-surrender naman sa gobyerno. Tatlo na sila, sir, no? Oo, ma'am. Bali, ang iuduwa dara mga members ang YM o unit militia. Tapos ang isa, ginahimo na siyang active na siya, ginapatawag na siya kung may kinawala. Oo. Okay. So, ano na yung relasyon nila sa nga tatlo, sir? Bali, hindi na sila ma'am. Bali, isa lang na sila kabarang. Ato man si Mayor Saiko, interview, tumangkot na sila ni Mayor Saiko sa mga bisis, tapos yun lang gawin. Oo. Yung mga, above 40 years old. 40. Okay. So, alleged pa lang, sir, no? Oo. So, ano, sir, ang mga mabata nila, mga programa sa gobyerno, sir? First, sir. Actually, mamang prescription na is ano siyang isip, makabato na sila sang immediate assistance. However, ang pinahatag pa lang ng LGU, food packs pa lang ginatag sila, pending processing yung nila sa immediate assistance. But ang immediate assistance will be given by the province while the LGU will give another financial assistance. Okay. Ay na-process sa subong request. Oo. So, wala sila mga dala, mga sample, armas, abi, or documents nga. May ara firearm. So, paman ma'am, ang nagtuanda is ang iban nga mga arapas babaw, ang iban pa nga nagapanago nga may plano nga mag-surrender, pwede man sila magkalapit sa amo. Okay, pwede ka dara maka-assist ang mga kapulisan na naton or pwede ba na gani sa Philippine Army, balabang mo, Carl?
Yes, Bombo Arlene. So, madamo ini sila nga pwede ma-surrenderan na Bombo Arlene. Kaya muna na second of PMFC, ang sa Army, ang sa Kapulisan, Bombo Arlene. So, madamo gid ni sila nga pwede gid na mapalapitan Bombo Arlene. Tiway labot nga sa LGU mismo. May kuluwaon sila sa province, may kuluwaon man ini sila Bombo Arlene. Ti maayo Si Sir giniya Kanha nagdasaylo nagali no from first to Yes. second, ba mo Carl? Yes, Bombo Arlene. Kay ti ang sa first amo si Police Lieutenant J. Malong, ang bago subong commander sang first NOC PMFC Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you, Ged. Ba mo Carl? Yes, Bombo Arlene, amo yun ang report gikan sa patrol. Ini si Bumbu Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbu. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor. Tatlo naman ni mga dugang mga miyembro sa New People's Army ang nagbalik sa sabak sa gobyerno dra sa may syudad sa Kabangkalan. So ginaproseso ni ang mga ayuda ngayon sa nga mabaton because sa may rasang enhanced comprehensive local integration program o kanang ICLIP ang ginapatuman sa Department of the Interior and Local Government. Impunto alas 7 na. Yaren na ang Bombo Network News. Mel 21, napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Pag-ipag-usap ni Presidential Bongbong Marcos sa gobernadora ng lalawigan ng Cebu, sentro ng atensyon doon, usap-usapan din yung pagbisita ni Vice President Leni Robredo at ang biglang pagdating doon din ni Davao City Mayor Inday Sara kagabi. Samantala naman, mahigit 200 katao sa bar sa lungsod ng Makati tinikitan dahil sa paglabag sa curfew at social distancing. Abangan din, may update tayo sa sitwasyon sa pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila at sentro ng bintahan ng Bulaklak na tinatawag na Dangwa dyan sa lungsod ng Maynila. 13 sugatan naman sa salpukan ng pampasaherong van at SUV doon sa South Cotabato. Sa international news naman, itong vaccine na Pfizer-BioNTech abay 90.7% daw ang efficacy rate sa mga bata, edad 5 taon hanggang 12 anyos. At sa ating sports balita, US State Department na bahala sa hakbang ng China sa NBA. Sa entertainment news naman, ang sikat na Hollywood star na si Alec Baldwin, labis pa rin ang kalungkutan ng aksidenteng makapatay sa set ng pelikula, nabaril din ang direktor. Si binibining Pilipinas Globe Maureen Montaigne nasa bansang Albania na para sa lalahukang international pageant. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, patuloy po ang paalala ni dating Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP President at ngayon ay linggayin Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa publiko bilang botante sila ang mga boss pagdating sa halalan. Ayon kay Archbishop Soc, ang mga politiko o mga kandidato may tuturing lamang ng mga job applicants sa nalalapit naman na May 2022 elections. Binigyan din pa ng kanyang kabunyian na ang mga botante ay hindi dapat magpadikta sa mga politiko dahil sa sila ay mga public servants at nag-ambisyon lamang sa pwesto. Kung tutusin, ayon pa sa Arsobispo, ay kaya rin naman ng mga botante na magpatalsik din ng nahalal na opisyal kung sumablay ang mga ito at merong ginawang mga kabulastugan. Sa dagdag pang balita, kinumpirma ni Vice President Leni Robredo na kanyang kinuha ang labor leader na si Sonny Matula bilang ika-12 kandidato sa kanyang mga senatoriables. Si Matula na isang independent candidate, ang presidente ng Federation of Free Workers at chairman na nagkaisa labor coalition. Depensa rin naman ni Robredo ang kanyang desisyon kung bakit isinaling niya bilang candidate si Matula na ipinaglaban umano ang karapatan ng mga manggagawa. Samantala, umaasa naman si Matula na siya ang maging kinatawan ng marginalized sector sa Senado na nagmula sa mga manggagawa. Dahil sa kumpleto na ang line-up ni Vice President Leni, sa puwera na rin sa line-up si dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares na kabilang din sa naunang inendorso ng isang bayan. Samantala, standby rin ang Bombo Radio Cebuano dahil sa tatlong mga presidential balls abay nasa lalawigan ngayon ng Cebu at sinasabing nag-aagawan din sa mga botante para dyan sa isa sa pinakamalaking voting population sa ating bansa. At bago ang balitang yan ay go ahead, Bombo Jane.
Sa mga oras na ito, ating alamin ang presyo ng bulaklak. Hindi daw apektado ng maagang closure ng mga sementeryo at ang mga vendors kanya-kanyang offer para lang mabinta ang kanilang supply. Alamin ang karagdagang update sa live report ni Bombo Dennis Hamito. Matumal pa rin sa kasalukuyan ng bentahan ng bulaklak dito sa Dangwa sa lungsod ng Maynila. Ito, Bombo Elbar, Bombo Jen, ang pinakasentro ng bentahan ng mga bulaklak, lalo na kapag may mga okasyon. Hindi lamang naman undas na mamayagpag ang Dangwa, kundi kahit Valentine's Day at iba pang mga aktibidad na kinakailangan itong mga bulaklak na ito. Naglalaro sa 100 hanggang 700 piso ang isang bungkus ng bulaklak na maaaring mabili. Pero dati ay umaabot ito ng mahigit 1,000 Bombo Jen. Kaya ngayon, sabi nila, ay nananatili doon sa matamlay na presyuhan. Hindi nila maaaring taasan ng husto, lalo't wala pa naman gaano mga order yung mga kababayan natin dahil itong sitwasyon kasi ay sarado ang mga sementeryo sa araw ng undas o yung Petsa 1, Petsa 2. In fact, magsisimula yung closure ng mga sementeryo sa 29 ng buwan ng Oktubre at tatagal ito hanggang 2 ng Nobyembre. Kaya para sa kanila, malaking hamon. Ang ginagawa na lamang ng mga kababayan natin, lalo na yung mga nagtitinda dito ng matagal na, ay kanya-kanyang disenyo yung kanilang inihahanda. At sa likuran natin, ang ilan pa sa mga bulaklak na kanilang ibinibenta, isinasabay na rin, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung pagbibenta ng mga cactus at yung iba pang klase ng bulaklak para lamang maiagapay dun sa kanilang mga pangangailangan din. Makapagbenta sila kahit hindi tungkol sa undas ang kanilang mga produkto, Bombo Elmar. So tuloy-tuloy pa rin naman yung bentahan dito sa undas, sa Dangwa, kaugnay pa rin ng pag-aabang dito sa mga aktibidad na inaasahan na ito sana yung pinakampik nakikita yung ating mga kababayan, mga vendor ng bulaklak. Bombo Elmar? Okay, bago ko ibigay kay Bombo Jen, dahil sa gusto rin niya magtanong kung yung kanyang paboritong bulaklak, kung magkano ngayon. Pag ganitong panahon na usually, yung mga, kung wala pang pandemya, pag ganitong panahon na Bombo Dennis, mga 2 weeks before or 1 week before ng Todos Los Santos, talagang mas mabenta na sana, di ba? Kumpara ngayon na talagang nasa pandemya tayo at sarado pa yung mga sementeryo sa araw mismo ng 1 at 2 ng Nobyembre, Bombo Dennis. Oo, tama yan, Bombo Elmar. Mahigit kalahati yung nawawalang kita Naku. sa kanila kung ikukumpara doon sa mga nakalipas na panahon. Dati nabibili ng nasa 300, nasa 400 yung isang bungkus ng bulaklak. Ngayon, 100 lang, Bombo Elmar. In fact, kanina may mga nakakausap tayo. Tag 50, meron ng maliit na bulaklak na yung iniiwan sa mga puntod. Ganun. Pumapalo lang ng ganung halaga, 50 pesos. At meron nga, kung may magandang disenyo, umaabot ito ng mahigit 200, Bombo Elmar. Unlike dati, ay pumapalo na ito ng nasa 700 to 1,000 pesos. Ngayon, may mga dumaraan na sa ating likuran na maagang bumibili. Sinasamantala nila yung pagkakataon na makabili na ng maaga, baka raw maubusan ng supply pagkasapit ng 28. Sa huling araw nga, napapayagan na makapunta ng mga sementeryo yung ating mga kababayan. Bombo Jane, go ahead, Bombo Jane. Sa parte ko naman, Bombo Dennis, nabanggit mo kanina, 100 pesos yung pinakamura na bulaklak. Anong klaseng bulaklak naman yan, Bombo Dennis? Oo, ito yung mga basic na makikita natin. Yung mga kulay puti na yan, mga bulaklak na may simpleng disenyo. Yung mga rosas naman, pumapalo ito ng hanggang 300 o higit pa. Depende nga kung anong klase ng presentation. So doon na lang nagtatalo-talo, Bombo Jane. Kahit simple lamang, pagka ito ay nabili mo ng mas marami, mas maaga, mas mura, Bombo Jane. So inaasahan ang pinakampik ng presyuhan na tataas ay posibleng aabot ito ng hanggang 300, 400 o maaari pang lumagpas ng 500. Yan ay pagsapit ng 27, 28. So kung interest ng mga kababayan natin na makabili ng mas mura, mas maaga raw payo ng mga vendor. Sa ginawa mong pag-interview dyan sa mga vendors sa Bombo Dennis, may chance ba na tataas ang presyo ng bulaklak lalo na sa panahon ng undas? Well, sa ngayon na Bombo Jane, ang hamon na lang dito, pababaan ng presyo at pagandahan ng disenyo. Wala naman silang ine-expect na tataas pa ito ng husto
Lalo't sarado nga ang sementeryo sa Petsa 1 at Petsa 2, unlike before. So, kumbaga nagtatansyahan yung vendor number 1, vendor number 2, tinitingnan kung ano yung diskarte ng kabila para hindi sila mahuli. Baka naman kasi mahal yung benta nila para sa mas malaking kita. Ang problema, walang bibili sa kanila dahil mas mura doon sa kabila. So, ganyan yung kompetisyon dito, Bombo Jane. Lalo't napakaraming vendor dito. Aabot ito ng mahigit daan din na Bombo Jane, mga vendor dito sa Dangwa, sa lungsod ng Maynila. Alright, ingat kayo dyan, Bombo Dennis. Maraming salamat. Yan ang ating update. At mamaya tutunguhin naman natin yung pinagdadalhan ng mga bulaklak na inaalay para doon sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Yan pa rin ang update mula sa Dangwa sa lungsod ng Maynila. Ako si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga balita sa politika pa rin. Pinasungalingan daw ng grupo ng mga mag-aaral at alumni ng University of Oxford na merong degree sa Presidential Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanilang inilabas na kalatas ng Oxford Philippine Society. Nababala sila sa patuloy na pagkalat ng misinformation tungkol sa mga academic achievements ng anak ng dating Pangulong Marcos. Ayon sa grupo na walang anumang degree mula sa Oxford si Marcos, base na rin sa kumpirmasyon ng universidad. Dagdag pa nila na ni isang kurso gaya ng Bachelor of Arts in Philosophy, Politics and Economic degree ay hindi raw nakakuha itong si Marcos at bagyang pagkuha nito ng preliminary examination ay kanyang naibagsak sa unang pagtangka nito. Ang layunan niya nila ng pagpapalabas ng statement kagabi ay para malabanan ng pagkalat din ng mga maling impormasyon. Binubuo ang grupo ng 200 mga Filipino students at alumni ng Oxford University doon sa England. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Dala ng Department of Health ang pinakamaraming bilang ng mga nasawi sa COVID-19 mula noong Setyembre 17 matapos madagdag ang bagong fatalities na umaabot sa 283. Ito rin ang pangsyam na pinakamarami sa single-day tally ng Department of Health. Sa ngayon, ang death toll sa Pilipinas bunsod ng deadly virus ay nasa 41,520 na mula noong nakalipas na taon ay nakapagtala ng 5,823 ng karagdagang kaso ng COVID-19. Mula noong nakarang taon, ang kabuang COVID cases sa bansa ay nasa mahigit 2.7 million na. Nasa 4,748 naman ang naitalang gumaling habang 283 ang pumanaw. Samantala sa ngayon, nasa 66,838 pa ang mga aktibong kaso sa buong bansa. Ang kabuang naka-recover naman ay nasa 2 million o mahigit 2.6 million. Mayroon naman ang dalawang laboratorio na hindi pa nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health dahil sa unti-unting pagbaba ng naitatalang nahahawa sa COVID-19 sa bansa. Ang mga ICU bed occupancy rate sa Pilipinas kasama ng NCR ay nananatili naman nasa safe zone o mas mababa sa 60%. Samantala pa rin, maaari magsimula na raw sa lalong madaling panahon ang pag-aaral ng Pilipinas sa kaligtasan at immunogenicity na tinatawag kaugnay sa paghahalo ng iba't ibang mga bakuna sa COVID-19 at yung mga platform ng bakuna sa mga adults. Ayon kay Department of Science and Technology Secretary Fortunato Boy de la Peña, sisimulan nila ang tinatawag na Vaccine Mix and Match Study kapag aprobado na ng Food and Drug Administration o FDA. Anya, nasa 400 doses ng Sinovac vaccine ang na-deliver na sa Mandaluyong City site para sa gagawing dry run. Noon narito, sinabi na rin ng DOST Undersecretary for Research and Development na si Dr. Rowena Cristina Guevara, ang head ng Task Group on Vaccine Evaluation and Selection. Inaprubahan na ng DOST Vaccine Experts, Single Joint Research Ethics Board at ang Site Institutional Review Boards ang pag-aaral kaugnay pa rin sa mix ang match ng mga bakuna. Gagawin ang pilot implementation sa Marikina City kasama sa Muntinlupa City at Davao City. Ang nasabing pag-aaral ay nangangailangan daw ng 300 mga participants ng edad ay 18 anyos pataas.
Samantala naman, nakatanggap ang bansa ng panibagong mahigit 1 million doses ng COVID-19 vaccine na gawa ng Pfizer-BioNTech. Ang 813,150 doses na US-made vaccine ay lumapag sa Ninoy Aquino International Airport sa lungsod ng Pasay pasado alas 10 ng gabi, habang ang 101,790 doses ay una namang dinala sa Cebu. Dadalhin naman sa lungsod ng Davao ang 101,790 doses ngayong araw. Ang nasabing bakuna ay bahagi ng binili ng gobyerno, kung saan ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na malaking tulong ito para mapabilis at maparami ang mababakunahan dito sa bansa. Sa dagdag pang mga balita, pumalo na sa mahigit 7.9 million na mga adult Filipinos sa National Capital Region o NCR ang naturukan na ng COVID-19 vaccines. Ayon pa kay Department of Interior Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na mayroong 81.4% ng eligible population sa Metro Manila ang fully vaccinated na. Mayroong 93.3% o binubuo ng 9.1 million na Filipino sa NCR ang naghihintay na lamang ng kanilang second dose. Target na ngayon ng gobyerno na maturukan ng bakuna ang lahat ng mga mamamayan ng bansa. Samantala pa rin mga kabombo Kasar Nation, nasa mahigit 5,000 lugar na sa Pilipinas ang naka-granular lockdowns dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 sa lugar. Ayon sa PNP, mayroong 5,043 na mga kabahayan at komunidad sa buong bansa ang naka-lockdown. Apektado dito ang nasa 18,821 individual na kinabibilangan ng 310 mga barangays. Sa Metro Manila ay bumaba daw ang mga lugar na nakalagay sa granular lockdown. Mayroon na ito ngayon na lamang na 102 mula sa dating 105 nitong nakalipas na araw. Itong 102 na bilang ay binubuo ng 54 na kabahayan, 33 mga residential buildings, 8 subdivisions at ginarin ay mga villages at isang residential floor. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ating alamin mahigit 200 katao sa BOR sa Makati tinikitan dahil yan sa paglabag sa curfew at social distancing. May report si Bombo Jovino Galang. Sinita ng Makati City Public Safety Department at PNP ang isang resto bar na nag-ooperate kahit 10 oras na ng gabi. Natikita na ang nasa halos 200 customer ng resto bar na matatagpuan sa Makati Cinema Square. Halos lahat ng mga customer dito ay mga dayuhan ng mga Korean nationals at African nationals. Lumabag-an niya ang mga ito sa curfew at social distancing. Ayon sa PNP Makati na nakakuha sila ng impormasyon ng nasabing establishmento, kaya agad naman nila tinungo ang lugar. Base naman sa ilang mga empleyado ng bar ay 2 gabi pa lamang silang nag-ooperate, kaya nung sila ay ni-raid at nangangambang ipasara ay nalungkot ang mga ito dahil sa wala silang kikitain. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa mga oras na ito, naglabas ng sama ng loob ang opisyal ng Pharmally Pharmaceutical Corporation sa Senate Blue Ribbon Committee. Sinabi ni Pharmally Corporate Secretary and Treasurer Muhit Dargani na tila tinrato ang mga ito bilang isang kriminal. Sarado rin anya ang pag-iisip ng ilang mga senador dahil hindi sila nakikinig sa kanilang mga paliwanag. Ginawa rin nila ang kanilang makakaya na makipagtulungan sa Senado at nirerespeto nila ang Senado. Paliwanag naman ni Senate President Vicente Soto III na kung totoong nakikipag-cooperate ang mga ito ay dapat ilabas nila ang lahat ng mga dokumentong kanilang hinihiling. Samantala ay adabangan niyo po tutungo tayo dyan sa may lalawigan ng Cebu. Abay, you can just imagine 3 mga presidential balls nandyan ngayon sa lalawigan ng Cebu. Pero bago yan, mga kabombo Kasar Nation, ay doon muna tayo sa ating ibayong dagat, doon naman sa Hollywood, dahil sa nagsalita na rin itong Hollywood actor na si Alec Baldwin, dito po naman sa aksidenteng pamamaril sa set, ng bagong pelikula niya. Sinabi nito na wala siyang masasabi sa pagkabigla at kalungkutan sa pangyayari na ikinasawi naman ni Halia Hutchins, Tiniyak nito na nakikipagtulungan na ito sa investigasyon.
na isinasagawa ng mga kapulisan. Kung maalala, bukod kay Haskins ay nasawi rin at nasugatan naman sa insidente ang film director na si Joel Sousa. Nagbunsod ang insidente na gumamit ng props na baril ang aktor sa ginagawang pelikula na Rust doon po naman sa New Mexico. Nabigla na lamang daw ang lahat ng pumutok ito at nakitang may laman pala ng bala yung baril na prop sana na para sa pelikula. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon na may nasawi habang gumagawa ng pelikula. Noong taong 1993, nang ginagawa rin ng anak ng celebrity martial arts na si Bruce Lee. Itong kanyang anak na si Brandon Lee, itong The Crow, ay nabaril ng kapwa nitong si aktor na si Michael Masis, itong si Brandon Lee. Nagkaroon ng hindi tamang paglalagay daw ng mga dummy bullets ang ginamit ng baril doon. Doon po naman sa ikinasa ng aktor. Samantala din naman ay taong 1994 nang gumagawa rin ng kanilang TV series na Cover Up. Ito yung titulo. Ang aktor naman na si John Eric Hexium ay pinaglaruan nito ang props gun. Ito po yung baril na ginagamit rin sa eksena at itinutok ito sa ulo. Lumabas ang blankong bala at pumasok sa kanyang ulo. Dinala pa ang aktor sa paggamutan, subalit hindi na ito nagtagal. Mamaya may follow-up din tayo kung depo naman naturang controversial na balitang-balita sa buong mundo na matapos na mapatay ng aktor na si Alec Baldwin, ang isa sa mga direktor na naturang pelikula na ginagawa naman doon sa Amerika. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, umaasa naman ang Commission on Higher Education na makukumpleto na nila ang paggawa ng mga guidelines sa unti-unting pagpapabalik sa face-to-face classes sa ibang degree programs bago matapos ang taon. Ayon pa kay CHED Chairman Popoy De Vera, nagsisimula na sila sa paggawa ng guidelines. Kabilang din sa kanilang pinag-aralan ang pagpapabalik sa limited face-to-face classes sa lahat ng degree programs. Depende sa ilang mga factors. Tinitingnan din nila ang mababa pa na vaccination rate ng mga estudyante. Sinabi nito na ngayong pinapayagan na ang limited face-to-face classes sa lahat ng mga degree programs, kailangan umano na mataas ang vaccination rate sa mga estudyante, faculty at mga empleyado. Target din ng kagawaran na matapos ang paggawa ng guidelines sa buwan ng Nobyembre o kaya sa buwan ng Disyembre. Magugunitang nasa mahigit 180 universities at colleges sa buong bansa ang pinayagan na magsagawa ng face-to-face classes. Samantala, maki-update muna tayo sa ilang mga pagsasagawa ng pagbabakuna, lalo sa mga minor de edad. Ito may mga comorbidities, lalo dyan sa lugar ng Parañaque. Dahil sa may nakuha ring impormasyon dito ang Star FM Manila. Go ahead, Star FM Manila. Sinimulan na ng lokal ng pamahalaan ng Parañaque ang pagbabakuna sa mga minor de edad sa lungsod na may comorbidities o sakit laban sa COVID-19. Ang naturang programa na bakuna para sa iyo o Young Ones ay sinimulan sa Ospital ng Parañaque na aabot sa 80 kabataan ang agad na bigyan ng proteksyon kontra sa COVID-19 gamit ang bakuna ng Pfizer. Target ng lokal ng pamahalaan na makapagbakuna ng 300 minor de edad sa pagitan ng 12 hanggang 17 anyos kada araw. Sa paunang tala ng Parañaque LGU, aabot sa 25,000 na mga kabataan sa lungsod na nairehistro na para sa COVID-19 vaccination. Sinabi naman ng alkalde ng lungsod na si Mayor Edwin Olivares na higit sa 100% ng kanilang populasyon ang nabakunaan na para sa first dose, samantalang 86% naman ang may pangalawang dose na. Inaabot ng Parañaque na matapos ang lahat ng second dose ng bakuna sa buwan ng Nobyembre. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Start FM Manila para sa Bomba Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Babasang Radyo ng Pilipinas. Best Radio Bombo! Samantala muna mga kabombo, pumasa na raw sa efficiency test ng Research Institute for Tropical Medicine. Ito po yung IRTM, yung pang-14 na molecular laboratory ng Philippine Red Cross o PRC. Itong PRC Cotabato City, Maguindanao, ang pang-14 na molecular laboratory na pumasa sa proficiency test noong Oktubre 1. Kaya yung nasabing laboratorio ay pagkasagawa ng 2,000 ka-test daw kada araw ay kayang-kaya. Katuwang din ng bagong molecular laboratory ay ang International Committee of the Red Cross kung saan magsisilbi ito sa Maguindanao kasama yung bahagi ng North Cotabato, South Cotabato at Davao City. Sa ngayon, inaantay na lamang ng Red Cross ang license to operate mula naman sa Department of Health upang masimulan na rin itong testing. Napag-alaman na as of October 20, yung Red Cross ay nakapag-test na
ng kabuang 4.6 million na mahigit sa mahigit 281 na mga molecular laboratories sa bansa. Yung Red Cross naman na may pinakamalaking output ng anumang organisasyon na kumakatawan sa 22% ng national output. Mamaya abagan pa mga detalye. Diyan po naman sa ating pagantabay sa Agaw Pansin. Diyan sa lalawigan ng Cebu na pagbisita rin ng tatlong mga presidentiables kung saan nga ay sinasabi na kipag-usap din doon sa mga local officials. Standby ang Bombo Radio Cebu. Sa dagdag pang mga balita, sa oras na ito, tinanggihan naman ng Korte Suprema ang kahilingan na writ of kalikasan ni Senator Cynthia Villar at na mahigit 315,000 na residente na kontra sa reclamation project. Ang 14 billion pesos na reclamation project ay sasakupin ang 635 hectares ng lupain mula baybayin ng Manila Bay sa kahabaan niya ng Las Piñas City, Parañaque City at Bacoor City sa Cavite. Ang court decision ay inilabas ni Associate Justice Rosemary Carandang. Nakasaad din sa desisyon na walang anumang ebidensya na nagpapakita na ang panukalang Coastal Bay Project ay maaaring makasira ito ng kalikasan, kalusugan at maging nakakamatay. Nagsimula ang petisyon noong Abril taong 2013. Samantala, madako muna tayo sa lalawigan ng Cebu. Tatlong mga presidentiables, abay, nandyan ngayon sa lalawigan ng Cebu. Ano kaya ang kanilang mga dahilan at gina rin ang kanilang makikipag-usap dyan sa mga local officials. Bombo Radio Cebu, Guayda, Bombo Radio Cebu. Pauula rin pa ni Presidential Warrant at former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Cebu, lalong-lalo na ang economic hub nito sa pamamagitan ng mga mahalagang infrastruktura. Ito ang binitawag na pangako ni Marcos sa bisita nito kahapon dito sa lungsod ng Cebu. Sinabi niya na malaki ang papel ng Cebu sa kanyang development plan para sa bansa. Iginit ng presidentiable at dating anak ni late President Ferdinand Marcos na dating economic center ang Visayas at ang Cebu dito sa Visayas at ibang aspeto naman isa rin dito sa economic center sa buong bansa. Ito rin ang sabi niya na subalit iginiit ng dalawa na hindi plataforma sa eleksyon ang pinag-usapan nila kahapon sa pagbisita ng dating dito sa Cebu. Ating pakinggan si former Senator at Presidential Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Cebu is still the economic center of the Visayas. So we must continue to develop that. What I have been preoccupied with in the last few months is trying to find the way through for the Philippines, through COVID, after COVID, and the recovery of the economy. So Cebu being so prominent will certainly be a major part of that. So we will continue to develop Cebu with infrastructure development, and of course with, I think Cebu is right. Ang mga Cebuano have this very strong entrepreneurial spirit that we can take advantage of in making better deals with on the public-private sector, public-private sector sharing. Ating napakinggan na Bombo Radio Philippines ating Senator Presidential ngayon na si Ferdinand Bongbong Marcos. Samantalang iginit ni Governor Garcia na matagal nang malalim ang pinagsamahan nila ni Marcos kung saan iginit nito na may sisterhood agreement ang Cebu at probinsya ng Ilocos Norte. Ating pakinggan naman si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. If you would recall, I think it was in my third term, we have a sisterhood agreement with the province of Ilocos Norte. In fact, I visited Ilocos Norte, I think twice. The governor then was Governor Aimee Marcos. And so he also asked permission if he may go around Cebu, and of course I said yes. How could I say no? You know, Cebu and Ilocos are sister provinces. So ating napakinggan Bombo Radio Philippines, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia.
maliban sa pagbisita kang Governor Garcia, pinangluhan naman ni Marcos ang inaugurasyon sa kanyang campaign headquarters dito sa Cebu na makita sa Barrio Luz, Cebu City. Bago nito, lalagpas sa isang daang katao ang nag-welcome kay Marcos sa Marcelo Fernan Bridge, kung saan ito ang unang tulay na kumonekta sa Cebu at Mactan Island. Sa kabilang banda naman, Bombo Radio Philippines, hindi inakala ng mga Cebuanos na darating dito si Davao City Mayor Inday Carpio kagabi. Sa official post nito sa kanyang Facebook page, iginit ni Duterte na kanyang bibisitahin ang kanyang mga pinsan na si Cebu 5th District Representative Red Duterte. Kung kaya't yung nagkalat ngayon ang mga spekulasyon sa social media kung saan malaking coincidence lang ba ang pagdating ng dalawang personalidad dito sa Cebu, kung saan yun na nga ay tansya na baka mag-substitute ito si Sara, lalong-lalo na naka-trigger sa mga netizens dito sa Cebu. Bombo Radio Philippines ang suot niya na jacket na may Sara All 2022. So samantala atin namang aalamin kasi aside from Bongbong and Inday Sara, may yung kampo ni mga supporters ni Lenny dito sa Cebu, may gaganapin ding fluvial procession ngayong araw. At ating aalamin, Bombo Radio Philippines, kung nandito rin ba si Vice President at Presidential, isa sa mga Presidential na si Lenny Robredo. So Bombo Radio Philippines, yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Cebu para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eric Amaro nagulat at para sa pambansang radyo ng Pilipinas, ng radio stations sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio. Bombo. So Bombo Eric, hindi pa kumpirmado kung magkakaroon ng meeting itong sina Presidential Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte niyan sa Cebu? So atin pa yung aalamin, Bombo Radio Philippines, kasi isa sa mga plano siguro yan na kasi hindi naman to magkaibigan naman itong dalawa, Bombo Elmar. Yan ang ating aalamin kung coincidence lang ba or may plano talaga ang dalawa. Kasi dito sa Cebu, malakas yung isinusulong ng mga supporters ni Bongbong at ni Sara, itong Bongbong at Sara tandem. Pero atin pa yung aalamin. Malalaman pa yan lahat sa Bombo Radio Philippines sa pagkatapos ng November 50, kung ano ba talaga, kung yung si Sara ay magpapa-elect ba siya na bilang presidente or vice presidente or doon na lang sa Davao. So yun na nga, dito sa Cebu na nga, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia, marami nang pumupunta ditong presidential ball, pero di pa siya nag-commit sa kahit kaninong presidential ball. Sabi ng gobernadora na after November 15 pa, Bombo Radio Philippines. Nako, so talagang ibig sabihin na marami pang pagbabago. Yung get up nitong si Mayor Sara na parang running outfit, ito ba kumusta ang ang feedback diyan? Kasi we understand parang umugong din yata na tutuloy siya. She will finally run because of her running outfit na nagpapakita ng mode niya kung sakasakali. Anong mga haka-haka dyan, Bombo Eric sa Cebu? Bombo Elmar. Yes. Oo. Paano pala tinatanggap, pinag-uusapan dyan yung outfit din, nitong si Mayor Sara, yung get up niya, yung running outfit niya. Kasi baka sabihin na talagang tatakbo siya, he will run finally because of her running outfit ngayon na parang naka-jogging pants and etc. Bombo Radio Cebu. Yes, itong check ulit natin yung signal nawala sa Cebu. Nandiyan din daw si Mayor Sara dahil sa birthday raw nitong leader ng lakas sa CMD, si Congressman Martin Romualdez ng Leyte, nandiyan sa Cebu. So ang isa sa mga posible daw ay magkaroon ng lunch ngayon kay Martin Romualdez, Congressman,
siya yung Lakas CMD. Ang binabanggit ng ilang leader ng Lakas CMD, meron daw naka-reserve dyan, may aatraso sa kanila at posible sa Lakas CMD ay doon daw tatakbo sa ilalim ng Lakas CMD. Ano itong si Mayor Sara. Kung sakasakali, yan yung mga usap-usapan, Bombo Jane. So yan ang mga speculation. Just imagine, Bombo Jane, talagang itong mga darating ngayong araw, ng sunod na mga araw, matindi yung usapan nila ngayon, Bombo Jane, iba't ibang partido para makabuo, Bombo Jane. Marno, at saka kung makikita natin sa kanyang Facebook page, post Bombo Elmar sa official page ni Mayor Sara Duterte, makikita natin sa get up talaga niya na parang maraming nag-wonder o nagtaka bakit ganun yung nakasulat sa kanyang sweatshirt Bombo Elmar, yung Sara All 2022. So hanggat hindi pa darating ang November 15, Bombo Elmar, ang deadline ng substitution. So marami pa talaga ang posibleng mangyayari, Bombo Elmar. Okay, balikan natin si Bombo Eric. Bombo Eric, please come back. Kumusta ang signal mo na? Go ahead, Bombo Radio Cebu. Balik tayo. Ano nga ulit yung question mo, Bombo Elmar? Paano tinatanggap yung impormasyon dyan? Kasi binabanggit ni Bombo Jane, binabanggit ko rin kanina, yung outfit ni Mayor Sara, parang naka-running gear, naka-jogging pants, So paano yan umaani dyan ang attention din, Bombo Eric? So tama ka dyan, Bombo Elmar, no? So yung pagbasa natin ng mga comments, ng mga Cebuanos sa ating post, nang malaman natin agad na nandito si Davao City Mayor Inday Sara Duterte, Bombo Elmar, Bombo Jane, so marami ang parang nabuhayan ng loob, Bombo Elmar, Bombo Radio Philippines, no? Sabi nila, tutuloy ito si Sara Duterte sa pagka-pangulo. Yung iba na mga solid supporters ng ibang presidential, parang nag-ibang isip at sa mga comments ng mga netizens, mga Cebuanos, para talaga kay yung mga supporters. Kasi dito di lang sa 5th District na may maraming mga Duterte, dito sa probinsya at lungsod ng Cebu, marami talagang gustong tumakbo si Inday Sara Duterte, Bombo Elmar, Bombo Jane, Bombo Radio Philippines. Kaya parang nabuhay ng loob, nasiyahan nang makita nila yung picture. Maraming mga nag-react ng heart, nang malaman nila, nung nakita nila ng yung picture ni Mayor Sara paglapag sa Mactan Cebu International Airport na naka-sweatshirt at may tatak na Sara All 2022. Bombo Elmar. Alright, on that note, Bombo Radio Cebu, talagang syempre yung Cebu kasi malaking butante yan dyan, pagdating na lang, so napaka-critical yan, yung Cebu para naman sa mga presidential. So, masunod na araw talagang bubuhos pa dyan. Maraming salamat, Bombo Eric. Ingat kayo dyan, Bombo Eric. Yan, Bombo Elmar, ang latest na mga balita dito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Network News, sa Bombo Eric Amaro Nagulat, at para sa bansang radyo ng Pilipinas, numerong radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio. Bombo! At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update. 13 sugatan sa salpukan ng pampasahirong van at SUV naman doon sa Tantangan, South Cotabato. May update ang Bombo Radio, Corunadal. Sugatan ng 13 katao matapos na masangkot sa isang vehicular accident. Ang tatlong mga sasakyan sa kahabaan ng National Highway, Porok 5, Luayan, Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato. Kinilala ng Tantangan Municipal Police Station ang mga sugatan na sina Benamen Ferrer, 57 anyos, may asawa, residente ng Barangay Dumadalig, Tantangan sa Cotabato, at nagmamaneho ng isang tricycle, Jonathan Daclis, 39 anyos, taga-syudad ng Coronadal, at driver naman ng High Ace van at mga pasahero itong sina Brian Lozarita, 21 anyos, taga-syudad ng Coronadal, Jason John Magdael, 31 anyos, taga-Maclala North Cotabato, si Ruth Baravilla, 22 anyos, taga-Esperanza Sultan Kudarat, si Brian C. Ramos, 18 anyos, taga-syudad ng Coronadal, Heraclin Laman, 19 anyos, taga-Esperanza Sultan Kudarat, Emelda Vicente, 49 anyos, taga-Tantangan sa Cotabato, habang sugatan rin si Haji Abdul Salam Abdul Raham Muhammad, taga-Mamasapano, Maguindanao, na driver naman ng Mitsubishi Montero at mga sakanitong sina Abdul Rahman Akira Gampong na taga-Dato, Sangki, Maguindanao,
Alia Malbel Muhammad, Jaina Barakat Usman at Norhana Saluag na pawang mga residente ng Dato Abdullah Sangki, Maguindanao sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay Manong George Mider, first responder sa nasabing aksidente. Mabilis umano ang pagpapatakbo ng Mitsubishi Montero na galing sa direksyon ng Coronadal patungo sa direksyon ng lungsod ng Takurong nang biglang nag-U-turn umano ang tricycle na sinusundan nito. Sinubukang makaiwas ng Mitsubishi Montero sa tricycle, ngunit nasagi pa rin ito ang tricycle. Matapos ang pagsagi ng Mitsubishi Montero ay nawalan ito ng kontrol at dumiretso sa kabilang linya at bumangga sa nakasulubong itong high-ace van na galing sa Tacorong City at patungo sa ng Coronadal. Sa lakas ng impact at head-on collision, UP-UP ang harapang bahagi ng high-ace van at Montero. Basag rin ang salamin ng mga ito. Mabilis naman respondihan ng mga otoridad ng mga sugatan at sinugod sa pinakamalapit na bahay pagamutan. Maswerte namang walang namatay sa naturang aksidente at nagpapagaling na ang lahat ng mga individual na nasangkot sa nasabing aksidente. Napapatuloy naman ang investigasyon ng otoridad kung sino nga ba ang may kasalanan sa nangyaring banggaan. Karon may nagapadulong nga ban, way na makuan, antes na nakaprino, paglagpok doon. Amo to nga nagbungguan sila kaban. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansa Radyo Pilipinas, Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo. Samantala, balik tayo dito sa balita, no? Itong atensyon umagaw sa buong mundo, itong pagkapatay sa isa sa direktor ng pelikula doon sa Hollywood, ano? Ang nakapatay, ang isa sa mga iconic star doon sa Hollywood, si Alec Baldwin, isa rin sa pinakasikat kilala na artista doon sa Hollywood, ano? Marami ring pelikula na ito. At nandyan sa ating Bombo International Correspondent sa Amerika, si Bombo Rufino Pinoy Gonzales. Bombo Pinoy Gonzales, balitang-balita sa buong mundo, ano? In fact, talagang kinirito ng malalaking mga cable news network itong pagkapatay sa isang direktor at nasugatan pa isang direktor ng pelikula, ano, na ginagawa dyan sa New Mexico sa bahagi ng Amerika. Paano tinatanggap yan? Paano napabalita dyan sa Amerika itong insidente dyan at talagang matindi tinatanggap itong si Alec Baldwin, ano, Bombo Pinoy? Yes, good morning, Bombo Elmar, Bombo Jane, no? Shock ngayon lahat ng buong Amerika at saka Hollywood especially sa nangyaring aksidente na ito. Iniimbestigahan ngayon ng kapulisan ng Albuquerque, Mexico, kung saan nandito na shooting western film itong si Alec Baldwin, Bombo Elmar, kung ano talaga nangyari. Kasi itong kanyang production staff, hours before o oras before ito nangyari, umalis na sila lahat. So itong nangyari dito, itong prop gun, no, blank ito, Bombo Elmar, blank. Ibig sabihin, walang projectile. Bala na walang projectile, pero malakas ang pulbura sa loob, yung powder niya. Kung saan, na kung itutok mo ito sa mukha o malapit sa tao, mamatay rin. Kasi madami ng instance ito, Bombo Elmar, na kung saan itong isang artista rin na anak ni Bruce Lee, na si Brandon Lee, namatay rin ito, blank rin yun. At saka may isang artista rin na Bombo Elmar na laro-laro niya lang, no? Nilagay niya sa kanyang ulo yung pistola. Sumabog, patay, hindi sa bala, Bombo Elmar, sa pulbura, sa lakas ng putok ng bala, ng pulbura, ng kanyang projectile na wala naman laman yun na Bombo Elmar, sumabog itong kanyang skull o kanyang ulo na matay. No, so ito nangyari ito parang aksidente. Hindi ito na ginawa na parang dinano ni Alec Baldwin. So ito ngayon, shock ngayon lahat mo nangyari. No? So sa listahan na lahat na dito na production staff, iniimbestigahan ngayon ng kapulisan ng Albuquerque, New Mexico, Amerika, kung ano talaga nangyari. Bombo Elman. Nagtataka naman tayo, di ba? Usually pag ganyan mga pelikula sa set, mayroong mga safety officer yan, ano? Bombo Pinoy, tinitest nila. Bakit dumating sa punto na naitutok ito at naikalabit yung baril na wala namang, sabi mo nga, walang punglo yan, ano? Walang dulo, pulbura lamang. Bombo Pinoy, ano? So, yan ang pinagtataka natin kung bakit dumating sa punto na yung safety officer nila, na-check nila yung baril na yun, Bombo Pinoy. Oo, sa ito nangyari, walang shooting na time, walang kamera na nag-roll doon sa time. Yung mga past na nangyayari, Bombo Elmar, may kwan yun, may
acting talaga yon. Yung kay Brandon Lee, acting yon. Yung isang artista, acting rin yon. Ang itong nangyari kay Alec Baldwin, hindi maintindihan ng lahat. Pero sa nature ni Alec Baldwin, kasi ito, parang joker ito, Bombo Elmar. Sa Saturday Night Live, no? Minimimik niya ito si dating President Donald Trump. Pinagagawa niya ng katuwaan itong storya ni Donald Trump. So joker ito siya. So hindi natin alam no, kung ano nangyari. Baka tinutok niya na laro-laro lang at saka sumabog malapit. No? So ito, patay itong si patay itong si Halna Haskins, no? At saka sugatan itong ang direktor nila si Joel Sosa. Itong si Halna Haskins na Bombo Elmar, no? Direktor ng photography ng set na ito. Bombo Elmar. Okay, si Alec Baldwin, o para pa-refresh lang doon sa ating mga listeners, viewers dito sa Pilipinas, ano pagkakilala dyan kay Alec Baldwin? I think senior citizen na siya. Nababanggit mo kanina, siya ay pumapapil doon kay US President Donald Trump sa sikat na TV series. Ano pang mga background itong si Alec Baldwin? Sa naalala ko, siya ay dating mister ni Kim Basinger ba yun? Isa rin sa veteranang actress. Siyempre, nag-divorce na sila. Ano pang pagkakilala dyan kay Alec Baldwin, Bombo Pinoy? Sikat ito siya, Bombo Elmar. Naalala mo yung sine o yung movie ni Tom Cruise na yung Superstar? O siya yan, ang isang artista doon na sikat rin. No, ang role niya doon, isang sikat na singer, rockstar. No, doon siya. Itong latest niya na movie, sikat yung kasama niya si Tom Cruise. At saka madami siyang mga movie na sikat. Alam ko na alam ng lahat na Pilipino dyan kung sino si Alec Baldwin. No? 4 yan silang magkapatid. Puro artista lahat. Puro may mga tsura. Gugwapo ito. Kasi anak sila ng isang direktor ng Hollywood nung una. That's why na pangasawa niya, si Kim Basinger, isang sex symbol rin artista dito sa Amerika. Bombo Elmar. Lala ko yung napanood kong pelikula kay Alec Baldwin, yung Mission Impossible, kasama siya doon, yung The Hunt for Red October, yung submarine ba yun? Si Jack Ryan. At iba pa, malalaking mga pelikula. Yes, yun ang mga movie na, mga past na mga movie, Bombo Elmar, na sikat siya. Sikat siya dito. Actor ito sa A-class. Kaso lang, itong movie niya na bago, na The Rust, low cost ito. Low cost, ibig sabihin, low budget na film. Bombo Elmar. Okay. So may reaction na ba dyan si dating US President Donald Trump? Kasi siya yung naging tampulan ni Alec Baldwin na lagi niyang ginagampan ng papel na kanyang satire, dyan sa Amerika, Bombo Pinoy. Wala pa, Bombo Elmar. Wala pang reaksyon. Hindi naman tama mag-react si tao dito si dating President Donald Trump kasi tragedy ito. Pag mag-react siya dyan, nagpapasalamat siya o hindi siya nagpapasalamat, siya rin titirahin. So mas mabuti pa, tahimik lang siya. Bombo Elmar. Alright, bago ka magtapos pala, kumusta ang lagay ng panahon dyan? Malamig ba dyan sa lugar mo ngayon dyan sa Amerika, Bombo Pinoy? At anong oras ngayon dyan? Malamig-lamig na, Bombo Elmar. Malamig-lamig na. No? Nagtao dito. Pero dito sa Amerika, hindi nagmamas mga tao. Bombo Elmar. Ganun ba? Alright, sige. Ingat kayo dyan, Bombo Pinoy. Maraming salamat sa mga impormasyon niya yan. Ingat kayo dyan sa Amerika. Ito si Bombo Rufino Pinoy Legarda Gonzales. Nagulat para sa mabambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Sisimulan na rin sa darating na buwan itong pagbabakuna din sa mga minor dependents din na mga manggagawa mula naman sa private sector na ito. Bombo Raymond, tinasa, go ahead sa mga updates sa Bombo Raymond. Bombo Elmar, Bombo Jane, nakakuha na ng go signal ang private sector para mabakunahan na rin yung tinatawag na mga minor dependents o yung mga anak ng mga manggagawa sa private sector. Ito ang kinumpirma ni Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion. Sinabi ni Secretary Concepcion na kausap na niya ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF kahapon at wala daw problema. So papayagan na ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang
hanggang 17 taong gulang simula sa Nobyembre 5. Sinabi pa ni ito raw yung gagamitin ay yung nabili na nasa 400,000 na doses ng Moderna COVID-19 vaccine na binili ng private sector na natakdang magpaso sa Nobyembre. Pero wala naman daw problema dahil ito ay para sa first dose lamang at mabilis lamang daw na maiubos ito, may turok sa mga minor dependents o yung mga anak ng mga nasa private sector. So sa ngayon ay nasa 25 million na kababayan natin ang fully vaccinated laban sa COVID-19 as of October 21 at kabuang 54 million doses na ang iturok sa ating mga kababayan. Bombo Raymond, Yes, ang good Bombo news dito kung Elmar. gawin din dito sa Pilipinas din, ano? Sa Amerika, binigyan na ng go signal, ano? 5 years old to 17 years old, Bombo Raymond. Sa atin, hindi pa ganun, Bombo Raymond? Ang inuuna, prioridad ay yung mga tatawag na adolescents, yung mga kabataan, 12 to 17 pa lamang, Bombo Elmar. So, siguro dahil sa issue pa rin ng supply, pero pagka medyo may aprobado na rin ito ng FDA natin, ay baka simulan na rin doon sa mga mas bata, like for example, mga 5 years old to 11 years old, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, kukuha tayo ng update doon sa may Manila North Cemetery dahil buhos na ang mga taong dadalaw sa mga nakalibing. Inaasahan ngayong weekend habang papalapit ang pagsasara sa Nobyembre 1 at 2. May live report si Bombo Dennis Hamito. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar. Inaasahan ngayong umaga pa lang malalagpasan na yung record kahapon na mahigit 5,000 katao yung dumalaw dito sa Manila North Cemetery. At isa nga sa mga kilalang personalidad na nandito ay si Fernando Po Jr. At regular itong may mga bisita, Bombo Elmar, kahit regular days, may mga pumupunta dito para mag-alay ng bulaklak kay FPJ o dun sa puntod ni FPJ. At sa likuran natin, Bombo Elmar, ito yung command center ng Manila Police District at ng Manila LGU na siyang nangangasiwa dito sa mga pumapasok ng mga kababayan natin sa pag-observe nitong undas o yung Todos los Santos at yung araw ng mga namayapa nating mga kababayan. So dito, Bombo Elmar, inaasahan nila na marami pa yung darating sa mga susunod na araw dahil sarado nga ang sementeryo by 29 and up to November 2, Bombo Elmar. Kaya ngayon pa lang ay nag-deploy na sila ng sapat na bilang ng tao para kahit paano ay ma-maintain yung kaayusan at kapayapaan. Nandito nga, malapit lamang sa atin, may fire truck pa, Bombo Elmar. Kung sakasakali, may kailangang i-rescue, may kailangang respondihan, nandito, may fire truck. Kumpleto sila, Bombo Elmar. May pulis, may barangay tanod at may fire truck na nakadeploy dito sa mga sandaling ito dito sa harapan ng Manila North Cemetery. Bombo Elmar? Alright, Bombo Dennis, tanong ko lang hindi ba nililimitahan ang mga taong gustong bumisita dyan sa Manila North Cemetery, Bombo Dennis? Well, nililimitahan in a sense na kumbaga yung edad, Bombo Jane, no? Yung mga bata hindi pa rin po pwede. Yung mga masyado nang may edad, hindi rin naman po pwede, lalo na kung ito'y hirap na sa paglalakad. Hindi na ini-encourage ng Manila LGU na pumunta pa dito, Bombo Jane. Pero ang kagandahan dito, mas mahaba yung panahon ng pagdalaw, ay mas malaki ang tsansa na sila ay magkaroon ng pagkakataon na makapunta doon sa nais nilang puntahan. Dahil nga isang buong linggo ay makukonsumo dito sa pagbisita sa kanilang mga mahal sa buhay na namayapa. Bombo Jane. Ito kasi napakalawak nito para magkaroon lamang ng idea yung mga kababayan natin. Ito ay 54 hektarya, Bombo Jane. At ito yung pinakamalaki sa buong Pilipinas actually na sementeryo. Kaya yung mga kababayan natin ay kahit bumuhos dito 5,000, 10,000, kasya naman sila. Yun nga lang, ang iniingatan dito, yung magkaroon ng siksikan dito sa bungad
at gayon din sa pag-exit nila, Bombo Jane. May mga mangilan-ngilan na rin nakukumpiska na mga pinagbabawal na kagamitan. Bawal kasi dito magdala ng lighter, bawal din magdala ng mga patalim at yung iba pa na maaaring makaapekto, makapinsala doon sa mga kababayan natin na dadalaw din naman dito sa sementeryo. Bombo Jane? Para sa ating mga taga-subaybay, Bombo Dennis, no, nananatiling magbukas ang Manila North Cemetery simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon? Gano'n na nga, Bombo Jane, para kahit papano maliwanag pa. Dati, pinapayagan mag-overnight. Ngayon, hindi muna. Hindi po pwede yung overnight. Kaya yung mga kababayan natin na gustong humabol mamayang hapon pag medyo malilim na, hindi na uubra dahil may specific time na po pwede lamang silang makapunta dito, Bombo Jane. Para kahit papano ay mababantayan din sila ng mga otoridad natin. Kasi pagkagabi na, mas mahirap bantayan. Kumbaga, mas challenging para sa panig ng mga otoridad na bantayan sila kung gabi na. At dyan nagkakaroon ng ilang problema, lalo na sa aspetong pansiguridad, Bombo Jane. Okay, alright, Bombo Dennis, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Mula dito sa Manila North Cemetery, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Samantala naman, ilang leader ng simbahan naniniwala na palabas lang ng DOJ ang investigasyon sa war on drugs upang hindi na matuloy ang ICC investigation. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang simbahang Katolika na palabas lang ng Department of Justice o DOJ ang investigasyon sa war on drugs upang hindi na matuloy ang pag-iimbestiga ng International Criminal Court. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Monsignor Militon Oso, Direktor ng Haro Archdiocesan Social Action Center o JSAC, sinabi nito na layunin lang ng DOJ na ipakita sa ICC na gumagalaw ang justice system ng Pilipinas. Kinwestiyon ni Monsignor Oso ang DOJ kung bakit ngayon lang na-review mga kaso sa war on drugs kahit na 2016 pa nang umupo si Presidente Rodrigo Duterte. Dapat anya na tuloy-tuloy na ang magiging investigasyon ng ICC upang managot ang dapat na managot. Ang among suspicion from the very beginning, gamito nila ini agon ibandira sa ICC that the justice system in this country is very much at work. Nagsiling ko, be that as it may, balaan man na gihapon sa ICC, hindi man sila grade 1, section 36. Saan Manila na? Ano ginahimo sa gobyerno? Si Monsignor Militon Oso. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo Lindsay Ermitan Yubade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Mayroong 90.7% efficacy rate sa batang edad 5 hanggang 11 anyos ang COVID-19 vaccine na gawa ng Pfizer-BioNTech. Ito ang lumabas na trial sa mga kabataan ng US-based pharmaceutical company. Base pa sa isumite ng kumpanya sa US Food and Drug Administration na ang kailang bakuna ay nagpapalakas pa ng immune system ng mga bata na nasa ganoong edad. Nakatakda namang magbutuhan ang mga opisyal ng US FDA kung mairerekomenda ba nila ang nasabing bakuna sa mga bata. Bombo Sports News. Samantala, nababahala daw ang ilang opisyal doon sa Amerika sa hakbang na ipinapakita ng China sa National Basketball Association NBA. Ito'y matapos na tanggalin ng China ang highlights ng mga laro, lalo na itong laging laro ng Boston Celtics sa kanilang streaming platform na tinatawag. Ikinagalit daw kasi ng China yung naging post sa social media ng Celtics player na si Ines Kanter na bumabati ko sa pagtrato ng China sa Tibet. Nagpost kasi si Kanter ng video na nakasuot ng t-shirt na may mukha ang spiritual leader na si Dalai Lama at tinawag pa nitong brutal dictator ang Chinese president na si Xi Jinping. Ayon sa tagapagsalita ng US State Department na kanilang pinapahalagaan ang freedom of expression at susuportahan din anya ng Amerika. Ang sino pang tumutupad nito o kaya naman ay sumusuporta nito. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Binibining Pilipinas Globe Maureen Montaigne nasa bansa Albania na para sa lalawakang international pageant. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Baguio. Nakarating na sa bansang Albania si Binibining Pilipinas Globe Maureen Montaigne para sa Miss Globe 2021.
Ibinahagi nga nito ang kanyang larawan sa pagdating nito sa Albania kung saan suot nito ang inaol na likha umano ng mga kababaihan mula Maguindanao. Hindi na bago ang 28-year-old sa paglaban sa international stage dahil una na itong sumabak bilang Miss Arizona USA 2015 at Miss Eco Philippines 2018. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa beauty queen mula Batangas, i-enjoy niya umano ang kanyang magiging experience bilang kandidata ng Pilipinas dahil ito na rin ang kanyang huling beses na makakasali sa isang pageant dahil sa age restrictions. I am 28. This is my last pageant. I'm just doing this full 100% Maureen. So it's going to be very fun, very lighthearted. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you to my province, Batangas. And I hope that you guys can continue to cheer me on in Albania. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Globe, Maureen Montaigne. Magaganap ang Miss Globe 2021 sa Albania sa November 6. Hi, Star Nation. This is Maureen Montaigne, your new Miss Globe Philippines 2021. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 63 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.
Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado, petsa 23 sa bulan sa Oktubre sa buong tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Sabado sa kanapulo nga bulan sa buong year 2021. Sa isang tayatras sa diya sa dalang ang nabilin antay sa adlaw sang Paskwa. Ato na tagabiyabi sa ato ng mga taga-Palamati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupo ng nyalagad si Bombo Erlin Bayonita. Dari kita sa alas Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pungsod sa Bungman, mga balita sa batag sa ginampang balita sa artista. Karon na sa mga balita sa Bungman, mga tubiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Update nato na sa maya pataga sa nga politika nagdunganay sanday Mayor Sara Duterte kaga sa Bungman, si former Senador Bongbong Marcos dito sa maya syudad sa Cebu. Ginapahayag sang ila sinitag sa mga kampo nga wala pa nagaistoryahanay ang duha nga gidalauman man magatandemanay mayara diri sang posibilidad nga magaupod man para sa May 2022 elections sanday Sara Duterte kaga sa man na Bongbong Marcos. Tinatawon naton na subong nga adlaw kon mayara diri sang pagaistoryahanay ang duha banwa. Bata kahapon ginapahayag diri sang ila sining spokesperson wala sang meeting nga naga-transpire between sining duha ka mga politiko. Update naton sa bataga sang politika gihapon na kompleto na ang senatorial slate ni Vice President Leni Robredo. Ginadugang diri bilang isa sa mga kabahin sang line-up para sa pagka-senador ining labor leader nga si Sonny Matula. Iban na pang mga balita nasyonal, pila ka mga LGUs naghingyo sa aton sa ning national government ang pahanugutan ang mga sementeryo nga magpabili na sa ning bukas sa halin sa Oktubre 30 to 31 para mapahanugutan man na diri ang pila ka mga may nalubong dara nga makabisita sa ilang mga minatay. Wala pagyapon na diri sang response sang interagency task force sining hingyo sang mga LGUs. Sa iban na pang mga balita nasyonal, padayon ang pagbaton naton sa dugang mga dosa sang bakuna against the coronavirus. Kahapon nga adlaw masobra sa kamilyon kadugang mga Pfizer BioNTech jobs ang nagabot sa May Pilipinas. Sa iban na pang mga balita banwa, kasunod sa ning sumpakilaya dito sa Maya Senado ang ining Secretary General sang faction nanday Secretary Alfonso Cusi sa bahin sang PDP laban sa Attorney Melvin Matibag ang band diri sa may hearing sang Senado. Kaya ginaistoryahan nila ang ining budget sang Department of Energy para sa tuig 2022. Ito nang professional diri si Attorney Melvin Batibag. That is why ang ginapahalin na siya sining nasambit ang investigasyon diri sa may budget hearing. Sa mga balita international banwa, dugang pagida sa karon ng mga whistleblower ang naggagwa parang mag-akusar sa may Facebook sang isa man karong doing banwa. May panibago naman na daring whistleblower nga naghatag sang impormasyon sa mga otoridad dito sa may Estados Unidos nga ginauna lang diri ang profit sangsa nga punggan sang Facebook ang problematic content. Suwaya nagligad dato nagatuhaw na ni ang impormasyon nga taga-islan ang pangalan sang Facebook imo na siyang The Verge. Sa iban na pang mga balita international, nagakasubong ang Hollywood kag subong man ining aktor nga si Alec Baldwin pagkatapos nga ginalantaw diri aksidente nga napatayan niya ang direktor sang pelikula nga ginashoot nila dito sa may bahin sang New Mexico.
dapat ining armas nga ni prop lang ni siya mo. So ginalantaw subong sa nga mga otoridad kun nga ang mayara gidya sa nga tutuod nga bala sa pitik ni Alec Baldwin sa nga armas. Nagresulta diri sa kamatayon na sining film cinematographer nga isa man kababayi. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod sa bungman na probinsya sa Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa buong aga diri sa ato na sining nga palatuntunan. Siyempre, istoryahan nato na karon ng dalagan isang politika kay ang ginapaabot sa ato ni sining mga koturan ang ining pagsunod ni Mayor Sara Duterte para sa 2022 elections. In fact, kahapon nagasukso ka na to siya sa jacket. Nga meron sang hashtag nga Sara All 2022. Ay mga tagsa naman na gani ka mga caravan na dari Banwa para nga iduso pagidadari ang pagpadalagan ni Sara Duterte. So wakon na magatandem si Sara Duterte kag Bongbong Marcos, sino magapadalagan na bilang presidente and sino ang vice presidente? Tawa bala direte magpa-iway kag magapaumod si Bongbong Marcos sa mag-us-us siya bilang vice presidente, si Sara Duterte ang mangin presidential candidate. O na hindi gid magapasugwat diri si Bongbong kay tidugay niya naman nga hando makagadawat nga mangin presidente sa Pilipinas. Istorya na nato na karon with the political analyst attorney Jomax Ortiz. Sa iba na pang mga balita lokal, ang mga vehicle owners diri sa may Bacolod required agad nga magpaidalom diri sa may inspection sa private motor vehicle inspection center para sa renewal sang ila sini or para sa renewal kay ang ining pag-athag o pag-clarify ginapagwa subong sang Land Transportation Office Region 6 because mayara man sang PMVIC diri sa aton sa may Bacolod kag preparado na diri ang Land Transportation Office sa pagpatuman sini Banwa. In fact, may mga transport group ang nag-question sa ning pagbalik sa operasyon sa PMVIC dira sa may reclamation area sa Bacolod. Istorya na karon sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Naman ng monitoring sa Philippine Drug Enforcement Agency speaking sa eleksyon sa mga narco politicians nga nagsandig man na diri sa pila nila sinikapondo para sa eleksyon kaga ina ang nagikan sa illegal drug trade Banwa. Kalaki pa ni nagligad sa pilaman ka mga paandam sa Philippine Drug Enforcement Agency sa mga politiko nga nagagamit sa illegal nga druga para sa ilang campaign fund. So yan na nato na karon sa report ni Bombo Carla Mea Defensor. Nagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay big time. 10 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Waso sining adlaw igalon siya na formally sa Bombo Radio Philippines. Ang isa naman na nato nakapromo antas matapos ang tuig 2021. Liwat naton igalon siya ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan na pa. So, standby ka mo kay masobra ni or kabugusan nga 6 milyon ka pesos. Ang kabugusan nga premyo ay gapanagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. May rekatasang isa katagadaog sang 1 million pesos para sa grand prize. 4 ka mga tagdaog sang tag 50,000 pesos para sa regional prize sa Luzon, subong man sa National Capital Region, subong man Visayas kag Mindanao. Ang ato nga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas. Ngayara ang istasyon sang Bombo Radio kag Star FM. Ang first prize winner magabaton isang 15,000 pesos. Sa
Second prize winner magabaton isang 10,000 pesos at ang third prize winner magabaton isang 5,000 pesos. So, dari sa aton sa Bombo Radio Bacolod sa kada Bombo Radio kag Star FM station. Mayroon naman nakita sa nga 3 ka mga taga-daog kada adlaw o kada 15 ka mga winners sa kada semana nga magabaton isang 1,150 pesos in the total prizes. Ginalagipan isang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack Lunes tugtog Biyernes. Sa kapagusan na may rekata sa 7 ka semana dali sa aton sining promo sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM kag mayara sang ano maka oras ang aton sining winner para nga i-claim ang iya siniyang nga premyo. Sa buong nga pala nga magsugod na sa pagbakal kag paggagamit sa aton sa mga produkto hamoni ang aton nga mga promo sponsors nga magamit ninyo bilang proof of purchase. Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, ang Orocan, ang Silver Swan, kag syempre iban na panaton nga mga national sponsors inyo nga paggabantayan. Yaraman ang Panyawan kag sabong man ang R Florati Pawn Shop and Jewelry. Basta sa Good Morning Philippines, ikalunsyar na formally ang ining aton sining promo ang 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. Kaya gustuhan na gini ang timing para man sa nagailapit ang pag-celebrar naton sang Paskwa. Sige lang nga dahil sa ginaalas ng mga inadlaw, 63 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ayon sa bong kay naganubo naman ang kaso sa coronavirus. Kag ginhalog-halugan naman sa nga na gobyerno ang mga protocol kag sa mga guidelines but i-observe lang gid nato na mga minimum health protocol kangaya sa ni banwa sa nga pagasuksok sa nga face mask and then face shield. Pero ang face mask mo naman ni kalaban na ginasuksok nato na. Basi si Cebu City Governor Gwendolyn Garcia, why nagasuksok yung face mask mo no? Why na siya why naga-suksok sang face mask kita ninyo sa pagbisita dito kapon ni former Senador Bongbong Marcos. At the same time, Davao City Mayor Sara Duterte ang ini pa naman sa batas ang duwadre kabahin kag partido kung bala ginplanuhan gini nila. Nga mag-opdanay, yung mga dunganay sila dito sa bahin na sang Cebu but di man siguro pwede gawalagid sang komunikasyon ang duha but ginatag man diri sang tagsa ka mga spokesperson sang duha ka mga politicians nga wala pagid man kuno sang pagsinapol between Mayor Sara Duterte kag sabong man presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. nga kahapon ato dito sa Cebu. Siling diri ni Mayor Cristina Frasco sang Liloan na Cebu. Amo man ni nagaserbe bilang spokesperson ni Mayor Sara Duterte. None today ang ining pamangkot kun na bala ti mayara sang pag-istoryahanay ang duha kay tidungan man na sila nga ato dito sa nasambit ang syudad. On kagabi wala man kuno isang pagsinapol. According man na diri sa spokesperson ni Anay Senador Bongbong Marcos. Bata puwerte man ang mga nagsugata dito kahapon kay presidential aspirant Bongbong Marcos. And may mga statement naman siyang ginahambal. Ginimitar niya man si Mayor Sara nga magatambong sa inauguration sa nga bagong port sa may Liloan para inisa kay Mayor sang Liloan Cebu si Cristina Frasco. That is why nga didto siya kuno kag magtambong
sa meeting sang League of the Municipalities of the Philippines Cebu Chapter General Assembly. Kaya mo ni ko ng official lang schedule ni Mayor Sara Duterte kahapon dito sa May Cebu. Si former Senator Bongbong Marcos naman nagpakigsapol niya kay Governor Gwendolyn Garcia. Agato bangay ito sila, duway naman sila ganega face mask. Naman siling sang iban maduwa ang eleksyon siguro base mo ni makadula sang COVID sa ato, no? Yan sa piyak kalinyang political analyst Attorney Jamax Ortiz, Attorney live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin na mayong aga. Good morning, Bombo Erlin. Sa ato dira ang naupod ng mga tagpalamatis ng Bombo. Good morning. Anong paglantaw mo si Attorney pagdulong ni Mayor Sara Duterte and former Senator Bongbong Marcos sa Cebu? Natabuan lang or do you think wala gini sila sang communication nga duha? I do not believe nga natabuan ng Bomberlin, no? Na plano na inay ang adaan. You know, ini mga politiko ta. Dalo naman to ako kaagi ng politiko. Iniya nga mga butang yan na part pa iniya sang dynamics sang sa subong. You know, 30 ka fluid. If kahapon ato ko I went to the southern part of Negros Occidental. Dito mo makita nga wala lang atang poste mo may Sara Duterte. Bilog na nga poste, magsulod ka sa ilog, puro na Sara Duterte. Pag-abot mo sa Kawayan, Sara Duterte. Abot kasi Palay, Sara Duterte na iya Bomberlin tanan ang mga poste rin to sa kada poste. Wala lang ata. Una isi wala lang at. Pila lang naka-metro, isa naman ka-poste, Sara Duterte mangyapon. So dira mo makita, iba na kandidato yaw ay Sara Duterte lang. So dira mo makita nga ina siya, these signals nga the message is clear nga she is running, no? If you will recall, when I was mayor of Salvador Benedicto, I went to Davao. Now, sangsad pa nga time pagkadto to, si Digong Duterte hindi na magdalagan. Wala siya, bisan mangkot, malaga, nagpakalbo na gani sila ni Mayor Sara at that time. Nagpakalbo na ang iba niya mga utod, ibang tagid, to urge the president na magdalagan. So, he was not running according to him. Pero pag-abot ko sa Davao, yung padalaan ko sa staff niya. I think di ko marito kung si Bungdo ginapadala personal sa akon. Yung padalaan niya ko sa 2 ka karton nga bowlers na. Kag iban pa din nga materials, no, nga Digong Duterte. So pag padala to sa akon, dito ko na minsan nga he was running really. Hindi lang niya kay siling istorya lang. Oh, so subukan mo man yung lakat sini sa bisan din ka makadto subong. In the whole province of Negros Occidental for the past 1 week now nakakalibot ko. So ang pinaka-massive yang postering sa tarpaulin sa mga poste, iyan ni Sara Duterte. So, what is the message of this? Ang klaro sinada, nga si is running. Ang issue lang da, whether she is running for president or vice president, we still do not know. Because ang matabos kaya gina-expectar ko na Berlin, nga there is that possibility na ang PDP laban, Kusi Wing, will be declared as illegitimate. No? Meaning, ang legitimate na ini ang iyan ni Pacquiao Wing. Amo inang matabo sinada. Kay that's why sa aktasyon pa lang sa PDP laban to si Wing, mo makita nga una ginominate nila si Bongo na papili presidente. Gin-reject ni Bongo. Nagpapili nominate naman sila kay President Digong for vice president. Gin-acceptar man ni President Duterte, pitik sintas, hindi man siya gali magdalagan. So, di rin mo na makita ang flip-flopping sang PDP laban kung si Wing, within the party, di mo makita ang ilang flip-flopping. All of a sudden, madalagan si Bato nga presidente. All of a sudden, yadto ang nag-reject for president sang Kusi Wing, madalagan niya vice president. So, di mo makita ang pagka-fluid sang PDP laban kung feeling. That's why nga ang matabo sinada kay wala to naton nga makadeclare ng COMELEC
na kung sino gid ang legitimate. Once ang laban-laban sinada, ang yan Pacquiao wing, amo ang i-declare. That's why Sara now is preparing kung diin siya masulod nga umbrella. Como si Bongbong Marcos, under sa PFP na si Bongbong Marcos, Partido Federal ng Pilipinas. Kaya matabo sina, she will be adopted by Bongbong Marcos as Vice President. Oh, that's why nga inang lakat na Bomberlin sa Cebu. My analysis is na secretly mamit na sila to discuss ang tananda. Planado, no, attorney? All the time. Yes, so halangpon gid kayo. Pero ang hindi man dapat hangpon kung dala si Sara madalagan o hindi. Ang akon sinang analysis is 90% she's on. Okay. But what decision we still don't know. Kahapon, attorney, mayroon din isang suksok ang Sara All 2022. May jacket, nagsuksok isang jacket nga green si Sara Duterte. May naka-imprinta nga Sara All 2022. Amo man ni ang gina-hashtag asang mga nagaduso sa iyang magpadalagan. Anong views mo dira, attorney? Yes, una din may sekretalayan sa nanaya Bomberlin nga si President Tigong nga sa Bongbong Marcos mo. That's why nga when he ran for president, ang Vice President ang ginakampanyahan sa bilog na PDP laban was not Cayetano, but it was Bongbong Marcos. That's why Bongbong Marcos won. So, ayhan ina ang alliance nila sa naligad, hindi ayhan nila subong padayunon. Ang padayunon nila, we must remember nga ang Luzon Island, laban-laban na tungod sa Ilocos Norte, maupod na sa kay Bongbong. So Sara is already getting votes from there. Now, diri naman niya sa Mindanao, it's a fight between Pacquiao and Duterte group. Pero kung tanaw mo mas bintahan niya sa Duterte group. Why? Because ang grupo sa mga Muslim maupod na sa kay laban-laban, maupod sa kay Duterte. Hindi na sila mag-upod sa kay Pacquiao, malimit na siguro sa Davao kung ano Pero it's more than sorry, kay Ibrahim na. O, di rin na sila ma-tiktok sa kay Duterte. So ang away na lang ang sa Visayas. That is why, dako nga bagay, magbisita ka to kay Gwendolyn Garcia sa Cebu. Kung ano ang iyang tindog because as of the moment, as far as I know, wala pa man commitment si Governor Garcia. That's why mga luyag kagidya kay Governor Garcia. Once you get Visayas nga voters dire, dako na nga bayan may biliwik ato sa Luzon, dire naman sa Mindanao may biliwik naman ang Duterte. Ang Visayas na lang ilang kuluaon. Si kung tanawon mo gid Bomberlin, kumo nga ang nag-uyat subong sang aton administration is Digong Duterte, ang tanan maupod na makuha na siya. That's why nga hindi nakatingalahan nga halos diri sa Negros Occidental ang mga postering diri Sara Duterte. Why? Because they're the funds. Ang ining mga naton mga politiko taning mga public officials who are actually not political butterflies but political frogs. Kung sino dara sa gobyerno, kung sino ang may pundo mo Berlin, malang na silang hamboy. Oh, that's why nga ang pero attorney, mga politiko yes, ang Cebu so hindi ni bailiwick yan sang mga Marcos. Hindi. At hindi ka man kasilente, ang Leyte, siyempre kuha na di man ang mga romanticista sang Leyte, no? Given na siya. Cebu, very na siya. Hindi mo pa because si Gwendolyn, critic nga ni President Digong, it will fall. In the past few months, pirte na ang iyang atira man sa kay President Digong. Kaya ginalagas man siya mo, no? Pero, sa Japon, this is politics. As much as possible, alliances in subong Bomberlin. That's why nga kung hindi makadala si Duterte sa kay Gwendolyn Garcia, si Bongbong Marcos ang madala sa iya. That's why, ang kung tanaw mo, sa initially, si Bongbong daw medyo kabugat siguro because of the stigma of martial law. Yes. But sa subong, makita mo nga daw damo ang galing maupod sa iya. No? Kasun sila si damo to mga nagsugata kapon. Number 3 lang si Leni Robredo, pero makita mo panang bandwagon effect sa kay Leni Robredo 1. In short, Bomberlin, it's anybody's
anybody's game. Okay. But talking about the trip of Sara and Bongbong in Cebu, si Bongbong din siguro, hindi naman siguro mango ang mga Pilipinos na why na rason na madungan gid sila nga duwa nga siling natabuan lang. Attorney, may rasang question na subong kung sinumad gid balad diri magapadalagan bilang presidente kung magtandeman na Bongbong Marcos and Sara Duterte. Sino gid paglantaw nimo? Do you think mag-give way diri si Bongbong Marcos kati handom niya man kag dumot nga magpadalagan? Ay, ang mga Marcoses, hindi mo man na, mga maalaman na sila, Berlin, no? Mga bata na ni Bongbong, mga British educated na sila, mga Oxford na mga kwan. So meaning, hindi mo na, it's not anymore masiling maminsan pata, kundi mga maalam ni sila. Pero ang ginatawag politika, tanaon mo gid, nothing is impossible under politics sa Berlin, no? Wala sang imposible sa politika. That's why I even told my friends, sining ko ang psychology ko kay President Digong is believe what the opposite of what he is saying. Amo na nakasimple. When Digong says na Sara is not running, Sara is running. Amo na sa unaya ang konsepto kay President Digong. When you said nga I'm not running, he's running. Oh. That's why when he said nga I'm running for Vice President, he's not running. That's why muna nakakatawa subong. Pero ang alliance ni Berlin, ni Marcos kag ni Duterte, hindi na naya Berlin. That's already daw na concretize na inayang alliance nila. Hindi na naya makuha ta. Because, si Digong is ang idol na si President Marcos. Correct. So, siya na pa nila nga sugid nga all these things nga nangawat si President Marcos under Marcelo damo-damo ang mga amo ni I think it's beside the point. Ang tanaw mo gani nga idol niya si Marcos is becoming already also a dictator in some ways, no? That's why kung dandil na ako patanawon Berlin, kung ko yan makapustanay nga it's already a dandil ang tandem ni Bongbong Marcos kag ni Sara. That's why nga ang iba na nga mga partido mong Berlin niya, nagapangita mo ni silang alliances. Si Pacquiao, galibog-ulo ya kung diin siya maupod. Kung dating Lacson. Si Isko Moreno, galibog manulo ya kung diin siya maupod. Pero ang bintahan niya ni Bongbong Kinikwan, kaya daw sila gid ang kung sa pano, ang tadhana abi nga mag-updanay. Ang the rest to yang nga iban nga contenders for president, gapangita pa sila. Subong gapangaluyagay pa na sila kung sino mag-updanay. Pero ining duaya, medyo kung sa pa dandel na inebong Berlin. Din diri ang agaway sang boto sa paglantaw ni mo attorney din nga mga areas nga grabe ang agaway sang boto for Bongbong and Leni Robredo. Ang hindi man sila nga gadayaw ko kay Vice President Leni. Pero makita mo Berlin nga sa moral aspects ng kampanya na it seems nga damo mo pod sa kay Leni. Okay. Una bis, wala man sa si Leni Robredo. Why ka sa ginatawag stigma? Ang matawag mo yung stigma, ang iya nga ba na, pwerte ang record, no? Pwerte ang record. Wala, no trace of corruption, including Leni Robredo. That is why, hindi katingalahan, ako ay gumatingala nga si Gobernador, sa aton di Pascualuela. Pascualuela, maupod kay Leni Robredo. So, I think ako pagtanaw, ang simbahan Katoliko will go for Leni Robredo, no? Ang finally di ang arbitrarya Berlin kundiin of dan sang US government. Kundiin ang ila ginatanaw Berlin. That will be a very strategic na yung factory kundi maupod ang kano. Because historically, sa bilog kalibutan, kundi ang influensya sang kano, dra na sila maupod. Kasi ang isa da ka negative sang Duterte, because it appears now, and it is very clear, hindi gid makonbinsi sang kano nga hindi iya mag-side si Duterte sa China. That's why niya kung bata ni ang amo man ni gyapon. Si President Digong, China, manigapon ang i-cater ya. Pero kung diriya, updan nila si Leni Robredo or anybody else
mas laban-laban maupod ang kano dire kay tungod nga at stake ngaton so ang territorial dispute sa West Philippine Sea amo na ang interes ang kano. You know, ano wala ang kano ya Bombo Erlin. Paghambal mo ya in the past bisan ang Iran, bisan ang balya nga i-boycott, bisan ang Cuba na boycott, ekonomiya sa isa ka nasyon nagakolapso. That's why nga subong at stake ni di ang interes ng Amerika kag sang China. This will now determine kung diin gidi ang ang dako ni siya nga factor. Of course, that includes already ABS-CBN. Kang ang iban pagin nga dalaguan. Definitely, they will not go for Sara Duterte. Tungod nga naman sa ni President Digong. Ang matabo sina, they will side with sa grupo sang simbahan Katoliko. Okay. So ang matabo sina sa Bombo Erlin, if you will recall American politics. Sa American politics, ang Russia nag-upod sa kay Trump. Nag-upod sa kay Trump sa sadtong time. That's why nagdaog to si Trump. 2016. Subong naman sa kay Joe Biden naman, na wala na maghampang ang wala na maghampang Russia kag ang China. That's why it was a fair election already. Pero diri sa Philippines siya Bombo Erlin, because of what President Digong did, na kaklaro 80 to 90% dito na lang siya sa China tanan nakuha ang formally Chinese mangyapon ang nakakuan sulod sa Pugo China mangyapon sulod niya sa Sprat Lake ug sang territorial waters sa China mangyapon. So practically we are already selling our soul to the Chinese. That's why ang kano naturally masulod na sa picture kay tungod nga at stake ng ila interest na So, naturally, hindi nila side with Bongbong and Sara. Mangita na sila sang ila naman nga kandidato nga opdan nila who will already serve the interest of sang aton nga sang mga kano, Bombo Erlin. That's my analysis. So, it's either nga ginpagwa man to sir ni President Duterte nga magapadalagan siya bilang Vice President because Sara Duterte siya ang madalagan? Ay, ang as Vice President? Hindi mo pa na gani Bombo Erlin ma-discount ang possibility nga mismo si Digong madalagan Vice President because politically and legally, the President can still run for Vice President. There is nothing in the Constitution that this allows the President to run for Vice President. Wala na prohibition. Okay. That's why there is that possibility. Pero matabo si Bombo Erlin, ako, I really doubt na si Sara will run for President. But again, that's not a possibility. It's either Sara or Bongbong. Pero sa gihapon, sa nambal ko what is certain is ang Marcos kag ang Duterte team mag-inok na naigidya Bombo Erlin. Okay. So, balabantayan din nato na kay until November 15 na pa ang substitution. Maayo maniguro kung may mga maduso bala nga dapat ini nga substitution na dulao na lang isang COMELEC attorney at least para masigurado man na bala nga ini mga nag-file gadya sang kandidatura nila seryoso kag hindi ning bulubantayan na babala tulo taw danay sa ato ng mga Pilipino and then lantawon na nila kung ano ang pulso gid. And then masunod via substitution. Ang substitution Bombo Erlin, kuan gid inasang COMELEC, ang tuyo sina kay baluka after the filing, tatlo ang possibilities magwa mo. Mapatay ang kandidato, ma-disqualify ang kandidato, kag mag-withdraw ang kandidato. That's why ginhatag inada. Subong ang inada ang naghatag pata kay sample ang naglagan Marcos 3 kabilog. Ang naglagan presidente sobra sa 60 kabilog. So di COMELEC, i-declare pa na nila nuisan sang ini nga mga kandidato. So because of that declaration, damo na may tabo, may withdrawal, may mapatay, may ma-disqualify. That's why ginimo na siya until November 15 to allow sang sinanga senaryo nga may mga disqualification. For example, ini si Bato kag si Kuana, ma-disqualify pa na kay ikon i-declare ang PDP Laban Kusiwing as an illegitimate national party, matabo sinada makabto na sila sa iban nga partido
nga na-declare nga legitimate. That's the reason for the period sa ginatawag substitution. Bumberlin. Amo na siya ang wisdom sinanga matingalang iban nga hindi na lang abi pagka October 8 why na dayon sang matabo pa ay nalay nada kundi mahatag pa ang kumilik until November 15 sang ginatawag substitution time or period. Amo na ang wisdom sina Bumberlin. Hindi, it's not that easy nga ang balunta nga pagkatapos October 8 why na dayon sang kwan hindi na nakasubstitute. That's why Bumberlin, even after November 15, tapos na natanan, still, ang matabo sinada nga on the day of election, mapatay ang isa ka kandidato. Kung mapatay ang isa ka kandidato, maybe a week before election, question, pwede pa siya maislan? Pwede pa siya maislan, provided ang nagdalagan, pareho sang family name, sang nagadalagan. What is the wisdom sinada? The wisdom is, nga kung ang mabulos na sa iya, lain ang apelido, kundi siyempre confused na kay isulat nimo ang family name. So how can you now write the family name of sa isa ka tawo nga ma-substitute kay lain yang iya yang apelido? That's why substitution a week before or days before sang actual nga election sa May 11 pwede na sa gyapon provided nga ang mag-substitute sa mga partido will have the same surname as with that person nga napatay, Bumberlin. Okay. With this, Attorney Jomax Ortiz, thank you, good sir, sa time ni mo diri sa amon ni sa Bambo Radio Bacolod. Good morning. Oh, thank you again, Bumberlin. Good morning, Stanan. Maraming salamat kay political analyst, Attorney Jomax Ortiz. Siya ti wala nagapati nga natabuan lang ni ang ining pagpadulong nanday former Senator Bongbong Marcos kaga sa man Mayor Sara Duterte dito sa Maya Ciudad sang Cebu sa pareho man yang adlaw. Although hindi pa gid dream divulge siling sa report kay na sang aton nga sister station ng Bombo Radio Cebu duway man sa mga kaganapan na kuno kagabi. Kay ang activity nila kahapon is si Mayor Sara Duterte. Dato man to siya sa may ining General Assembly sang LMP Cebu chapter. Si Bongbong Marcos, ito naman niya, nagpakigsapol sa kay Governor Gwen Garcia. Actually, parte ng Panguloyagay, manalin pa nagligad kay Gwen Garcia, kay balad mo, why na saya ginabali niya bala ang mga protocol, kag mga pagsulundan nga ginadagdag sa interagency task force. So, hindi man na siling birahon gid siya sang IATF. Nagligad to, medyo naglululaylo man to siya. But, ang ila ganing probinsya, actually, amo nang isa sa mga una nga nagpatuman nga dapat yung mga fully vaccinated nga mga travelers hindi na magpresentar sa negative RT-PCR test kung magasulod dito sa ilayang probinsya. Tiyan mo man ang pangaluyaga dito sa administrasyon. Tiyan mo nang isa man sa mga ginabalik-balikan sa mga Duterte. Doon kapilad na ni kabes nga pagpadulong dito ni Mayor Sara Duterte. Kapo, natawag ning jacket ni Mayor Sara daw. Green kag mayara sang nakaimprinta nga Sara All 2022. Ang ginabantayan na to na dari kung mayara sang ining pagpaiway magapaiway si Bongbong Marcos. Siya ang magapadalagan na magapanaog siya bilang vice presidential candidate, and then si Mayor Sara Duterte ang magapadalagan bilang presidente. Or ang bata sang aton presidente, si Mayor Sara, siya ang mangin na vice presidential candidate. Bata mo na yung pagalantaw sa mga eksperto, mga analyst nga nagabantay sang dalagan sa politika diri sa aton sa Pilipinas. Hitso na niyang Sara Bongbong or Bongbong Sara. Sara Bongbong Sara tandem. Salingan din ni Sir Ben, may opinion is Sara Bongbong
si Lenny and then Isko versus si Pisot. May mga pangalan sa mga tandemanay nila, no? Kung si Isko naman niya kag si Dr. Willie Ong ng Iskong, ayo, kung si Sara naman niya si Bongbong, si Sara Bongbong, or si Bongbong Sara. Si Lenny niya kag si Isko Bombolit sa nung mayong acronym sa ilay ang duha. Si Sir Bendedre, pwede man Lenny Pangil. Eman sa piyak kasi Pisot na yung ilaya mo si Ping Soto. Ping Lacson and then Tito Soto. Ito yung thank ka sa aton na base na nga mga tagbalabante. Mapaiway si Bongbong Marcos o kung hitso na gid niya. Kinagligad ito sa swerte gidang ang announcement ni President Rodrigo Duterte. May mga nagpati sad to, may mga yaraman sang wala nagpati. Hinaya pabula lang na sang presidente. Pero ang plano sila na hindi na yan magpadalagan. Tikatan nyo, why man siya nag-file sa Certificate of Candidacy? But hindi pa sa gapon malayo nga magpadalagan man bilang Vice President si President Rodrigo Duterte or babalik siya bilang alkalde sa siyudad sang Davao via substitution. Kaya ang ginatag din nagligad ni Presidential daughter Sara Duterte nga final na gid ang iyang re-election na bid. But ang pagbasa man is drama lang na. Arte-arte balag kamay. Pero kung lang tawon na to sa mga igad giban to sa kadalanan, karamo na sa mga tarpulin nga ran sa araran. Sabong may bago naman sila nga hashtag mo ning Sara All. Ning sana all bla, dagini mo nga Sara All. And then si Sara Duterte nagalibot na sa pilaman na ka mga LGUs. Kung ikaw biya final naman gito ng imong decision nga magpare-elect bilang alkalde dito sa may syudad sang Davao. May time ka pa yung maggalibot pero ba nibla ka nagligad sa amay niya? Kasi lang hindi ko yung magpadalagan bilang presidente. Ganaduso ko lang ni ang federalism. Amo nang emotion ng advocacy mo malibot kagad sa bilog sa nga Pilipinas. Tigo Mora nagpadalagan bilang presidente sa 2016 elections. Namo man sa kay Mayor Sara Duterte anyway nag-file siya dito sa sining kandidatura bilang alkalde sang syudad sang Davao. Ang vice alkalde ang siniyang utod. Mangkod niya si Sebastian. Ti pwede man na nang makabulos dito si President Rodrigo Duterte. Ito yung man isang laye nga nagadumili sa ako na Bombolets nga mag us sang posisyon nga padalaganan. Ang ginadumilian malang sa akon sang constitution is ang re-election sa pagka-presidente. But I can run as vice president, senador, or pwede gid siya makabalik dito sa may syudad sang Davao. In fact, nagligatuan niya ang bansang presidente. Pulit ta sa Davao. Pulit ta sa Davao kat tubangon ta ning mga kaso ginatubang sa file before the International Criminal Court. Kung mo ni ang sitwasyon, ang tandem buo na amo na yung paglantaw sang kalabanan. Buo na yung tandem. Mayor Sara Duterte and former Senator Bongbong Marcos. Hindi ba nabi pwede nga magpadalagan si Sara Bongo sakay Bongbong. Kabala naman na to naman na yung pagtingala ni President Rodrigo Duterte sa mga Marcoses. Diba sa masunod ang mga inadlaw, may mga dalagko din nga mga development sa patag sang politika. Ay kasadya lang pero ti mayo-mayo man niyo kay doon okay naman nagawa nga to sa nga pangabuhi. Sila ganisa nga iban makadula sa nga COVID lang din sa Pilipinas ang eleksyon. Medyo may mga patimaan na iba ng subong maro. Kita mo ya, okay, gani ang mga politiko yung mag-organisar sa mga caravan, mga
pag-telelipon. O kailan ako mga yara sa may salakyan balang mga nag-upod. But mayara gid diri sang mga rally. Kunabi pag-welcome diri sa nagabot sa ning kandidato. Sa pagtelelipon to sang ilaman niyang mga supporters andra okay lang na ya. Hindi na ya prohibited darang mass gathering na nadesyaan nyo man. O mga politikus kadamo man sa mga kakadto okay lang ya haw. Diba si Sini, madula-dula na giba ning COVID sa aton? Ayo, sige, 47 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik na ton report na Bombo Franz Sandro Burgos, kag Bombo Carla May Defensor. Number 1 Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang
ang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa
sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Tabalik ka diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time. I-check ka naton na report ni Bombo France Andrew Burgos kay may statement again na pagwa ang Land Transportation Office Region 6 para sa mga nagapanagiya sang pribado nga salakyan, mga motorsiklo, kalakipan na ang mga operator sang public utility jeepneys diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sining controversial nga private motor vehicle inspection center. Nagligad lang ito nga hapon nagpagwa diri sang clarification ang pinuno sang LTO si Edgar Galvante nga ini mandatory ang pagpaydalom sa PMVIC because suspendido ni gapon ang mandatory nga pagpaydalom sa may PMVIC halin pa man sa tinalikdan nga mga binulan. But sunod diri sa LTO Region 6 diri sa may syudad sang Bacolod and then the province of Negros Occidental, since nga may raketa sang PMVIC dira sa may reclamation area lapit sa may Bredco Port, ang naglabay lang gid lamang sa PMVIC amo ni ang Igarin U Banua. Tekon amo ni ang statement sang LTO Region 6, ini ang patimaan patunda na yang daan sa mga nagapanagya sang pribado nga salakyan. Away din nila gina-cater ang mga tricycle pa mo. Manang siling medyo nagapili pa man ang PMVIC. Amo na dapat ang magpa-test sa may private motor vehicle inspection center. Ano ginang kaundan sa statement sang Land Transportation Office Region 6? Bombo France Andrew Burgos sa report. Kamin. Bomber Lane, so subunin nga kay gayunan gin usisa ni sa nagliligad pa nga mga inadlaw. Kung ang sabahin ini sa MVIC o Motor Vehicle Inspection Centers, suspendido bala, no? Kag kung pwede nila maka-operate. So sa nagligad ng mga inadlaw po Berlin, gintumod na mismo, no? Nga sila ang nag-operate na, kag nagbalik na sila sa ni Berlin sa ilagid na full operation. So diri naton man nga na tukiban mo Berlin, nga gindugang naman ning bahin sa Land Transportation Office kung wala ini bala ang ini nga requirements or ang ini nga MVIC Bomberlin, hindi ni makaparenew ang pila naton ng mga motorista, no? So isa na ini subong sa mga requirements
for renewal Bomberlin ang motor or sa magapa-check din mismo sa mga PMDIC Bomberlin. So diri nato nga naklaruhan sa kaya sa chief sa Regional Operation Division sa Transportation Office, Regional Office 6 Bomberlin sa kay Atty. Alan Sacramento nga required diri Bomberlin ang mga specific na mga lightweight vehicles bala, no? Nga para ini Bomberlin sa mga registration nga magapaidalom sa PMVIC o kung sa Private Motor Vehicle Inspection System. Kung mayara ini bala Bomberlin, for example sa lugar bala, no, kangay diri man sa aton nga ginapatuman ang bago nga sistema bala sa ahensya sa LTO Bomberlin nga natawag ni nga bago nga system nga Land Transportation Management System o LTMS Bomberlin. So diri nato naibaluan nga ang LTMS ni Bomberlin ako na Land Transportation Management System. For example, no, pwede ini makapadulong sa private emission centers, no? To kung sir pa pala vice versa bala Bomberlin. For example, ang lugar ni LTMS ready na ang lugar kag wala sang PMVIC o kung may PMVIC kag wala sa LTMS Bomberlin, pwede makapadulong sa mga private emission centers o kung TETC kadugang visual inspection sa land transportation of Bomberlin. So mo ni kanino siling diri ni Atty. Alan Sacramento nga tungod nga makonod do computerized din siya Bombo Andro. Correct Bomberlin. This is the new IT system na. Yes, correct. Pag-uli siya nga system sa LTO bala Bomberlin, sa nadumduman naton i-mention na nila nga because ang amuning pag-o naman nga pagsulod sa Land Transportation Office ang pag-release nila Bomberlin sa may gigamit sa nga term ang LTO nga PMVIRS bala, no? Private Motor Vehicle Inspection Registration System na Bomberlin. So mo ni mga panibago nga mga sistema or mga IT system which is sa software bala Bomberlin sa LTO, no? Kung saan pa bala sa malipot nga pulong ng sa computer na Bomberlin na panibago ni nga mga sistema na ginimplementar sa Land Transportation Office. So isa ini sa mga panibago ng Bomberlin ng mga pagsulundan no? Sa mga so drivers anong makita sinadira akong din ka nagpa-test una? Yes, sakto na Bomberlin do dira pala, no? Kaya ang na-mention to naton ang kung wala pala MVIS or MVIC ni Bomberlin ang isa ka lugar, pwede ni sila makapadulong sa mga emission testing center o kung PETC. Kung wala PETC, pwede man ni sila Bomberlin makapadulong sa PMVIC, no, para makapatest dira kag maka-process la for renewal ang nasiling nga mga salakyan o kung mga lightweight vehicles Bomberlin. So muni pero kung may PMVIC dira sa area nila, example diri sa ato ni sa Bacolod, dapat sa PMVIC kagid mapatest. Correct? Yes, correct Bomberlin, no? So PMVIC makapa-complete ka na bisang imo ning nga pag-testing dira or pagpa-check ko na bisang imo salakyan, good for renewal ka na sa LTO, no? For example, kung amo na no ang PMVIC na kung makomplito mo na datanan, why na Bomberlin sa dako pa nga problema, no? Kaya pwede na nasla din makapatigayon sa renewal sa mga opisina diri sa Land Transportation Office. Tinag-mention man sa aton si ang PMVIC nag-upload diri sang record sa LTMS. Ano man? Bomberlin? Pwede makahatag dira sang record si PMVIC through the LTMS. Correct? Correct, Bomberlin, no? Yes, no, mismo, do drop lang nila ilabay, ipaagi sa nasilining sistema, Bomberlin, sa system sang LTO, niyo ko ng Land Transportation Management System ning ginatawag ni Bomberlin. So medyo nagkomplikado na gid ang renewal, especially sa mga pampribado nga mga salakyan. Pero nag-mention rin ni Bomberlin, exempted rin ang mga tricycles bala, no, kag mga dagko mga salakyan nga nagabugat, masubra sa 3,000 kilos, padulo nga 4,000 ka mga kilos Bomberlin nga bugaton sa mga salakyan, no, sa mga PMVIC, so exempted na yan. Pero ang na-focus na diri Bomberlin kamo ni mga pribado nga salakyan, no, kangay sa pila ni ka mga specific na mga size sa mga salakyan, mga SUVs kag kuno pa trabla Bomberlin, no. So muni sila ang mga gina-check gid para sa roadworthiness bala kung good for ano ni sila Bomberlin for travel bala
o kung makadalagan sa mga dalanon, especially diri sa aton sa syudad sa Bacolod, no? Kay ang tinutuyo si Bongbong Erlin para sa road safety kag mismo sa convenience man sa tanan nga mga motorista nato, no? So damo man mismo nga dugang naman nga mga pagsulundan basta antes ka magpa-renew sa imong lisensya o kung sa registration sang imo nga salakyan na Bongbong Erlin. Gilantawa naton na dere kay ang Land Transportation Management System ginimplementa siya since last year. Yep. Yes, para correct. because na siya sang COVID-19. So pwede ka dira makasubmit sang application, makabook sang appointment pabuandro, pwede ka man makabayad sang driver's license transaction. Yes. Online ina siya. Ma-register ka lang sa portal.lto.gov.ph. So may mga pili lang na diri nga mga lugar nga mayara sang Land Transportation Management System. In fact, last year wala pa na gani diri ang diri sa aton sa may Region 6. Region 6. Subong mayara na ko, no? Yes, Bongbong Erlin, no? Ara na mismo si Atty. Alan na Sacramento nag-mention gid Bongbong Erlin. Actually nationwide ni sa Bongbong Erlin, but diri sa ato sa Western Visayas no, doon nagapatigayo na pala or doon nasugura na be ang nasiling ni bing LTMS na, no? O kanang Land Transportation Management System for ni sa PMVIC man Bongbong Erlin diri sa aton sa Region 6, no? So ginaara na nagamamat na, no, which is diri sa aton sa Bacolod nga full operation na gani o nag-operate na gid o fully operated na gid Bongbong Erlin ang sa Bredco nga MVIC, no, diri sa aton sa Bacolod. So tayari na, no, do nagamamat na kaga ginasugura na gani Bongbong Erlin ang siling nga mga bag-o naman nga sistema kagin sang Land Transportation Office para sa mga renewals ng mga registration o konrehistro sa mga pribado nga salakyan ni Bongbong Erlin. Pero ang ginamin nila ni Guro nga kung sa PMVIC ka nagpa-test, dira ka man dapat mapa-test for your renewal. Hindi pwede nga sagwa ka. Yes, correct. Pero kung sagwa ka, una nga nagpa-test, diri ka na dapat sa PMVIC. Ano man? Yes, correct. Doon mo na siya Bongbong Erlin, no? Kung, for example, because sa specific area ka for example, no, sa specific area, for example, diri kami sa Bacolod, no? So, good for diri man sa ato ni Bongbong Erlin. Kung, for example, magpa-test ka for PMVIC diri sa ato sa Bacolod, mag-renew ka diri man sa ato, no? Especially diri sa LTO office man naton, Bongbong Erlin. So, kung kung di ka ginmalbi nga area, which is ang imo nga salakyan ni, doon mo na sa, no? Dira kita sa Bongbong Erlin ang magsugod man dala sang imo ni nga testing, no, sa nasiling ni nga mga inspection centers sa Bongbong Erlin. Okay, so meaning why nagnatagan na dre sang freedom atong mga nagpa-test dira nga mapa-check sila sa iban, although hindi niya mandatory subong nga mapaydalom ka sa PMVIC. However, since ka nagpa-check ka na nagligad dira kay daw halin pa ni nagligad nga tuig, di ba? Ang PMVIC. So kung dira ka na sa ila, dira ka na lang gid mintras tanto. Correct? Mo na Bongbong Erlin. Yes, so okay sang sanmo pa ni Bongbong Erlin nga ni issue, no, kay tungod nga damo man nga nagapamalaban pala. Kay tungod nga do medyo asol lagi ni Bongbong Erlin sa amo ning panahon, kay tungod nga nagasaka pang presyo sang gatong dagdugang paginiang mga panibago ni nga mga balayra ni Bongbong Erlin, no? So para sa mga motorista, medyo mulubudlay naman sa aton nga mga motorista. So kung siyempre ito kadamo kadaan sa i-familiarize mo na Bongbong Erlin nga mga sistema, kay tungod nga because sa sininga COVID-19 pandemic, di may ginbaguman sila din nga mga pagsulundan, kangay na sa mga virtual or mga online registrations or online na Bongbong Erlin mga inspections, no, sa nasiling sa mga inspection centers sa Bongbong Erlin. Okay. Sige, para mas klaro diri sa aton nga mga taga-Palamati. Matian na binaton si Sir Alan. Ano siya gani nga division na Bombo France? Yes, Bongbong Erlin, no, siya ni sa Regional Operation Division, no, sa Land Transportation Office, Regional Office 6 Bongbong Erlin. The requirements ng PMVIC, no, because we are already implementing our new IT system. No, may ara kita sang bago nga LTO IT system. Ang Bacolod naton
completely rolled out na dira ang aton MBIRS, no, ang Motor Vehicle Inspection and Registration System. No, so dira, no, sa Bacolod, no, pursuant to the memorandum issued last October 7, no, so ang Bacolod ang pwede lang magparinyo dira, no, katong nakaagi sa PMBIC o kagang mga heavy vehicles, considering na wala pa kita PMBIC for heavy vehicles, those that have gross vehicle weight of 4,501 and up, okay, and tricycles, no, this is in consonance with the DILG memorandum circular, no, because kay ginabawal bla na ang tricycle bla magbiyahe sa highway. So kung base bala sa pagpa PMBIC nila, no, kung magkatupagit sila sa PMBIC, they will be passing to a highway base madakpan, so they are exempted pa, no, ang tricycle naton. But since ang aton nga LTO Bacolod is MBIRS ready, so amo nang gina-require ang PMBIC dira. Now, nonetheless, no, ang iban, no, na optional man sa iban naton, optional sa aton iban na LTO offices, no, kung gusto gid nila mag PMBIC or PETC plus visual inspection sang LTO, no. Ang aton exemption dira, no, na sa PMBIC requirement, katong LTO offices naton na may although LTMS ready siya pero wala PMBIC within their area. No, so allowed dira ang PETC plus visual inspection. Pero pwede man Japon kung mag-agi siya PMBIC, kay total LTMS ready na siya, ma-accommodate man siya. Like for example, Cadiz City is LTMS ready. So dira sa sa Cadiz City, pwede ka PMBIC or PETC plus visual inspection sa LTO. Amo na nga aton regulation for the renewal subong, no. Eventually ang LTO, because of the procurement of the new IT system, in the end amo na gid ang procedure na dapat sundon nato, no, sa pag-renew sang atong salakyan, no. Actually the PMBIC, no, kung ano mo daya is that ang ginakakas lang dira is the visual inspection sang aton mga LTO offices, no. So kumbaga we're trying to improve and develop the system ng inspection. So there is a PMBIC na butang inspection where there is a visual inspection plus computerized based na inspection. No, amo nang so we are trying to improve because we want to ensure the roadworthiness of the motor vehicle before it can be renewed. Nationwide amo na siya ang requirements subong, no, but as for the region 6, no, may ara kita PMBIC na ready man na 3, no. At ang like for example in Kalibo Aklan, no, ang Kalibo District Office is LTMS ready. So dapat PMBIC man ang i-accept, no. Tapos ang sa Capiz may araman dira, so ang duwa ka opisina dira na ang Sigma Extension Office kagang Rojas City District Office, amo man na siya in the same way sa Bacolod City, no. Amo na siya, no. Actually amo na aton niya procedure, no. Sa aton kung hindi ka ma-accommodar dira sa PMBIC, no, ano lang dire, pwede ka sa PETC but you cannot register sa Bacolod City. Pwede ka sa ibang na district, hindi lang sa Bacolod City. Pero ang ko lang gani, amoning namon is why will you go to PETC kung ang PMBIC man parehas man lang ba mo presyo. Hindi cooperation, no, para man din sa aton, no, we just want to ensure the roadworthiness sa aton mga salakyan, no. So we advise or we encourage, no,
to let your motor vehicle be inspected sa PMBIC. Actually, there is really no difference. It's not that kung may PMBIC ka, you will fail, you have to repair. But even if you will undergo sa PETC plus visual inspection ng LTO, if you will fail sa inspection ng LTO, still you have to repair your motor vehicle. No. So, ang samo niya is that there's no much difference between the is that extensive ang aton inspection sa PMBIC because we really want to ensure the roadworthiness of the motor vehicle. Para man sa safety naton, no? Hindi lang as vehicle owner but also para sa publiko. Pero halos pareho lang ng bayad na Bomboandro sa PETC kag PMVIC. Anong diferensya? Ano Bomberlin, kito mas barato kuno na mention ni Attorney Alan. Sa PETC? Yes, parang Bomberlin mas barato dara yan, no? Kay tungod sa na-mention niya kay kung pilion mo bala Bomberlin, so syempre sa mas barato kay ito nga mga centers pala, no? Unlike sa iba nga mga sabay ni sang PMBIC, dito medyo may presyo or may mga pagkamahal ng tibong Berlin. But at least no, ang sa mga drivers, okay man para ang sa private car sa sa PMVIC, that is 600 plus. Kung motorsiklo, 560. Sa POJ naman niya, 336. Bomboandro. Yes. May diferensya lang yun dyan, no? Sa PTC ka. Correct, Bomberlin, sa no? PMVIC. Yes. Kaya kung tanong na ito ng PMVIC, Bomberlin, ito medyo, kung saan pa pala, advanced yung ilan, rabi nga system. Ito medyo tungod nga bago, pala, no? Ito medyo may presyo. Okay. Ang tinutuyo sina is masiguro gid bala ang roadworthiness sang mga salakyan, Bomboandro. Ang makaluloy lang nagaling diri mga PTC pagid, no? Inabalang amo nang negosyo nila na nagligad. Not just gani nga may mga kompetensya na sila, but base sunod nga mga inadlaw madula na lang gina sila totally Bombo France. Kay kon mangin LTMS ready ning tanan nga mga LTO district offices. Amo na niya ang i-require ang PMVIC kanaya malabay. Correct? Yes. Correct po, Berlin. Hindi ka na to sa PETC. So gina-clear na ton nga sa mga taga Bacolod and Negros Occidental, pwede ka mo makapacheck sa PETC, but hindi ka mo makarenew sa LTO Bacolod. Makarenew sila sa iba niya nga LTO district office nga hindi LTMS ready. Correct. Yes, Bomberlin. Kay diri sa aton niya sa Bacolod, LTMS ready na kita diri. Oo. No, so may so ang i-renew lang nila dira ining mga naglabay sa PMVIC. Oo. So may choice man sila gyapon, Bomboandro. Hindi ka lang niya maka-renew sa LTO Bacolod. Yes. Amo lagi na Bomberlin kay medyo gitsubong, no, dako naman nga kalibog sa mga drivers. Ang Himamaylan may district office man dira mo. And then ang Cadiz galing LTMS ready naman siya kuno. According diri sa kay Attorney Sacramento. Kaya mo lang na galing, no? Tikon di sila yung magpa-check diri. Actually ang PMVIC di ba package deal na naya dira eh. Dira ka lang iya masulod, wala na visual inspection sang taga LTO. Correct po, Berlin. So, no? once matapos, kasi PMBIC good for no? Renewal ka na niya. Tungod nga, kung saan pa bala, kumpleto na package na to, panandabi nga mga testings, tira, mga kinabi nga mga ilan na nga ginasunod nga mga rules na Berlin. So, once matapos, okay ka na no? For renewal. Nami pagindikon, actually, ang gindareklamo malang nga sa ngaton nga mga kauturan, ang medyo dugang-dugang sa nga bayad. Diba si kun matingwaan pagid sang Land Transportation Office nga mapanubuan na balagamay adri ang sukot sa PMVIC Bomboandro. Kaya wala man na sang diferensya nga nagpa-check ka sa PTC ada naglabay ka diri sa may PMVIC.
Pero kung medyo daw kagang nagadibo yung salakyan, kami mga kulang, hindi kagiman makapasar dera. Galing kay may rason man na dera, parang masiguro man lang naton ang roadworthiness sang salakyan. Basi duway lang ginatagan na diri bala ang aton nga mga kauturan, mayo man sa taga Land Transportation Office bala, ipatagin ninyo mayo sa mga kauturan naton. Kay kung kaysa ipalaban nyo na dira sa Facebook, i-post na lang mo ng mga instruction, tindi man tanan Facebook lang ginatindera bombuandro. Correct. Kita diri bukas kita para sa mga explanation nila, parang mas maintindihan na bala sa ngaton sa mga kauturan nga mo ning diferensya amo man ni matabo sa inyo kung mga kulang na dira yung mga side mirror, mga guba-guba na dira ipakayo kay libre man ang kunong retest. Kung sa retest makapasar ka na way ka naman niya sang balayran. At least dali galing sa PMVIC hindi mahilot-hilot. Hindi mahilot-hilot dali mo buandro. Hindi mo Berlin imbis nga tugang sa problema ni no kadlaw na lang isang aton nga mga motorista ni kumagamugid man kag isa pa galing kay iba na binaton nga mga auto dinang maskin pagalpalo na bala ti ko mapuslan mo pa man ni amo na kitay ang mga Pilipino mo nang perti kitay mangunyadi bala para lang makakinot. So hindi ginaguro diri makapasar. Di syempre kung mga bago sa lakyan mo, mga pila pa lang katuig, pasado na yan diri sa PMVIC. Anyway, may question na diri, ask B kung nga truck exempted sa PMVIC. It's because nga hindi pa sila equipped for big trucks, di ba? Oo, wala pa PMVIC for big vehicles, wala po Berlin. For lightweight vehicles ng anay ang PMVIC dere no. So par ang LTO paminsan pa man sa Bomberin or ginapreparahan pa na nila for sa mga heavy trucks o sa mga big vehicles no makapatukod na nila or obrasan na sila nga mga PMVICs para sa sining nga mga specific nga mga size sa salakyan na Bomberin. Kabay pang mapadasig-dasig man nila para sa mga bigger trucks. Kay tikon ni mga magagmay nga mga salakyan naglabay sa PMVIC nami man gid kon talapta pa bala talalapod bumwandro nga maglabay. So maybe mayara lang sang gabay siguro nga mga misinformation regarding adri sa may PMVIC. But ko mamatian nato na explanation sang Land Transportation Office. Ining do somehow justifiable naman siya. It's only that nga isa pa lang ding PMVIC sa aton mo. Mayo man akon manawang dugangan na siguro kay man perteng pilahay dira di ba kay siya lang isa. Correct. Bomberlin kag isa pa din dumastamo pa din ang mga private cars sa aton sa Bacolod kaysa sa mga PUGs Bomberlin no. Kay so kung sa PETC kaya tindamo na sila yung buwandro mo. Yes, correct. Tiso nag-spread out man ng mga salakyan, batang sa PMVIC, isisa lang siya dra sa reclamation, tanan gid bulyada ara dra. Yes, dira kita na nagapadulong Bomberlin, no? But ginabantayan pa ni kido sa nadumduman naton, yung may ginapreparar sa Bomberlin sa may nansilingan. Kag sa may alihis, no? If I'm not mistaken, doon mo ni mga na-mention bala before Bomberlin, sangga nagamat-amat pa ni bala open ang nasilini nga issue sa PMVIC, no? Kag bala ko man na dring investment ta Bombo France. Hindi man ni lango-lango balang kapital dra sang kompanya o kan siya nag-operate sini. Diba sinagawala tulat pa man lang sang boylo but sa liwat kina clear naton nga for those nga hindi ka mo makalabay sa PMVIC, pwede ka mo yung makaparinyo, not lang niya sa Bacolod. Sa iban lang nga mga district offices because ang LTO Bacolod, ang require nila nga naglabay kaya diri sa PMVIC. I-renew nila nila siniyang registration sa sa mga district offices nga not ready for the Land Transportation Management System. Yes.
Correct, Okay. Bomberlin. So, ari na, no, sang no, panina, kung man nga ang ibang nga mga motorista ni Bomberlin, nga do, kickback, o man nga tani nilang madayon, well, so ari na, no, ano rin Bomberlin, na finalize na, no, so let's hope nga mangin na positibo ini, kag mabaton sa aton man nga mga motorista, especially diri sa aton sa Negros. Ang iba na diri nga mga nakulbaan na diri ni mga kauturan naton nga mga nagpanagya wala ko nag-operate sa mga daan na gid bala nga mga jeep Bumbo Andrew dapat wala no offense sang sa mga kauturan naton but hindi man gid dapat nangayara pa sila sa dalan. So kun na kaysa matingala ka lang balang may nag-ulhot nga jeep pero kung agahon na kabala maggwa magatabok kabala gulpiada lang may nagalis ang jeep kali kay bulag Bumbo Andrew. Way na mga suga kag susaruso na gani baka dalagan na ara pa bala sa dalan ti magatuga lang gid sang aksidente. So dapat actually patuman nagibanitan ni ang ining modernization to bala modernization program buligan lang nga sang ato na gobyerno kay tiniman basta-basta nga magangkon na ka sang jeep na komandar ang kantidad ng musin kinanglanon plus sa pagidusubong at timera sang pandemic apektado ang ilang siniyang income but ti dapat ining mga daan na gid balaya katama let's say taga pilahon na kadekada ang edad nila daso nara pa sa dalan bala dapat remove na gid man na sila from the road. Correct. Kaya mo na tayo sa Bomberlin, isa na sa mga tinutuyo nga agin butang ang ining mga system para sa road safety gisang especially sa mga drivers man dira no. At syempre Bomberlin dapat tutukan man ang mga nagadala sa salakyan no. Tutukan man din mga drivers dira kay syempre kung ang nagamaniho dira ako nagamanihar sa mga kambyada kag saan manibela sa salakyan kung hindi trabi ano bla Bomberlin na healthy ang mental yun abe kung ano dabi for example kung hubog dira so dapat bantayan man no ang mga drivers no. So para sa mga ano dabi kadamog is mga insidente isang aksidente iban na actually aksidente sa dalan it's not nga because sa kadaanon man sang salakyan iban ganin dara bago la ganin bakal nakabunggo tinan sa haras-haras na yung driver bla Bugande, no? No? So, yes, correct. Ang reckless driving, Bomberlin, sa mga dapat tutukan man, no? Ang mga drivers na nato. Basi una malang ning reklamo, Bombo France. Kaya sabi kita mga Pilipino, tingreklamo man kita kung namag-o kita bla. But kung mangin kabahin na nasang aton daily lives. Yes. Maanad naman lang kita. Pero sa face mask, bla to nagsunguna, tiga reklamo man kita hindi ko kaginhawa. No, Bumbo Andrew, no. Problema, no? Pero subong naman. Doon na mag-ugi kita. Anong ko mag-face mask ka. But subong, naanad naman kita. May sa ganit, tibilin tabang cellphone, ta face mask, hindi pwede mo. Naanara naman lang naton. Pero manasang gintawo kita sa kalibutan, wala man kita gani bayo. Pero gibabayuan kita sa ginikanan, tatino na anad naman lang kita. Bumbo Andrew. Sige, kabay pang mas magatag diri tiyempo pagid ang Land Transportation Office to explain regarding diri Bumbo Andrew. Correct, Bomberlin, no? So ato ni nga bantayan tagid no kag mga updates regarding no sa mga bago nga sistema sa Land Transportation Office Bomberlin. Okay. Thank you, Ged. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo France Andrew Burgos, pampabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Tolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Sa liwata ako na kamo ang magparenew sang registration sa may LTO District Office or Bacolod District Office ang inyong salakyan dapat naglabay sa PMVIC. Kaya di ka mo mabaton kung sa PETC ka mo, kung sa Private Emission Testing Center nagpa-test. So, pwede ka mo nga makapa-test sa PETC pero hindi lang ka mo makarenew sa registration sa may LTO District Office because they are Land Transportation Management System ready. LTMS
ready. Pwede ka mong makarenew, it's either dira sa Himamaylan or sa may Cadiz or iban pagidadre sa aton sa may probinsya. Mga hindi pa ya LTMS ready. But kung ang inang district office ng LTO is LTMS ready, Land Transportation Management System ready, malabay gid kamo ya sa may PMVIC. Actually, yung mga kotoran nato ng pasado man yang salakyan or willing ka man lang balah nga may mga problema na dira ipakayo mo lang, and then balik ka dito for retest, libre naman lang dirang bayad, di wala naman lang sang reklamo. But in fairness sa aton mga kotoran, ibanda diri nang tama nagiban balaya kada ano kon kagang-kagang na bala pagalpalo na gid mo yan sa lakyan, especially sa mga public utility jeepneys nga mo ning isa man gani sa mga katuyuan sang jeepney or PUJ modernization na program to make sure kay ni mga nagabiyahe nga mga jeep ang safe man kaya ti kung kaisa na dra do itulod mo naman lang nga bala pero tinagabiyahe pa iba na dra mga bulag or inang isa lang bala ang iyang suga ang nagabiyahe man gyapon. Kung na kaysa magtabok ka diri sa may lakso, no? Especially kung nakagahon, magullikibot ka lang gulpi, mayroon sang jeep galik kay bulag, sige pa nga biyahe. 37 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kamusta ang monitoring sang Philippine Drug Enforcement Agency? Pila na lang kabulan, eleksyon na! Sa Mayo 9, 2022, nagligad amani ang Panda Manila para sa mga narco-politicians, sa mga kandidato o kon sa mga opisyal naman na subong nga nagasaligad rin sa illegal drugs para nga makuhaan sang campaign funds nga mag-ulo-andam na kamo nga daan ay gina-monitor gid rin sang husto. Iban ang paglantawan nato na dira hindi man abi mag-prosper ang illegal drug trade kung wala man sa mga nagapayong sa ila. Iban na dira base man sila ng alkalde, vice-alkalde, ang gobernador o kung sino man dira ang official sa certain local government unit bala. Sige, halandang operate basta may 10% lang ko da. May pila lang ko na ka mil de mil o kon milyon gadya gani kada bulan ang ihatag sa ila halin man sa income. From Philippine Drug Enforcement Agency, i-check naton report ni Momo Carla may defensor. Momo Carla sa report. Come in. Yes, Bomborlino, sa padayon ng pag-check sa PDEA Negros Occidental sa mga posibleng mga narco-politicians sa Negros Occidental, Bomborlino. Susunod kay PDEA Head Negros Occidental, Nicolas Torres, kay tungod nga manubabot o maabot nga eleksyon, malapit na ang eleksyon, Bomborlino, hindi balikawan ang mga narco-politicians so backroll drug money nga paggagamiton para sa ila sini nga kandidatura, Bomborlino. Kung ang mga narco-politician hindi basta-basta ma-identify Bomborlino kay kina-consider Manila no nga mangin na maging sila sa ila sini nga pag-investigar kay dapat may-ari ini sila particular o kung may-ari ini sila sufficient kag concrete nga mga evidence, Bomborlino tungod sa mga narco-politician Bomborlino. So ginalantaw, gina-check ang mga personalities kung yara ini sila sa drug list kasi ina-trace ini kung may link ini sila sa illegal nga droga Bomborlino. So sa subong, hindi pa mahambal na mayara kag kung sino ang narco politician ngani Bomborlino. So may mga giningadla nagligad ang presidente but so far zero na diri sa aton sa may Western Visayas at mga or na-mention nagligad sang presidente ti Wayman Tugani sang may nakasuhan. Iban nga mga naingadlan na to way naman ganit diri sa Pilipinas. Mamo Carl. Okay. Kaya sa bentaha kag ano gaway no? Bugana gawa ang ining pondo nga gamiton
para sa eleksyon kung may mga naghatag binadara. Mga nag-supply din syempre ang ginatag nila kung donasyon. Pero may kabaylo naman na abot sang piniliay. Bombo Carl? Yes, Bombarlin, tiyan mo na, no, gina-check yarman subong sa PDEA, Negros Occidental, kung sino ini nga mga narco-politicians, Bombarlin, kay before, no, so, sina nga may ginhatagin pangalanan, si President Duterte, sa mga politiko nga na-link sa illegal drugs, Bombarlin, di subong, wala pa ini sila minabalitaan ko na may sa mga mera sa mga narco-politicians sa Arlene. Kaga ini sila kasi kung na-learn na nila bala ang mga natabo kaga ini sila naging pakingalanan, no? Nga nag-engage sila sa illegal drugs sa Arlene. Okay. So, Arlene, na personally, no, kaya Pidaya Head Nicolas Gomez, so dua-dua na kung mayara o kung wala, bangod nga ka-aggressive ang campaign ng government against sa mga personalities. Pero mas may posibilidad nga maliwat kung mayara sila sa plano. So mas maayo na lang nga hindi na lang mag-engage Arlene para at least malikawan Manila ang mga issues. Hindi lang issues sa Arlene ang manging kahintangan sa aton nga lugar kung amo ini ang ilan sini nga ginahimo Arlene. So Arlene, pamatian nato ng pahayagi kay Pidaya Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Well, amo ganun kay coming naman election kag hindi nato man ma-discount ang possibility na may ara gihapon mismo yung tawag natin baga ng mga narco-politicians o narco-politics no na ma-involved sa ating election. Either may mga drug personalities na kumbaga mag-bankroll, no? Mag-donate ng inyong drug money, no? Sa mga kandidatura, sa mga kandidato, o kaya mismo in a personality na involved, magkandidato. But then, may mga, kung natawag natin mga narco-politicians, hindi siya basta-basta din lang no, na kumbaga matawag din natin sa politician as narco-politicians. Considering that you have to be careful, no, sining particular na kaso kaya mo ganit. We don't want to call man a personality na narco-politician without that sufficient and concrete evidence, no, na pamatuod na involved silang illegal na droga kag narco-politician siya. Well, so far, no, ginalantaw pa nato, no, kina-check pa din natin ang mga personality kay mga na mga pangalan ba lang, na-check natin kung sino taong check natin na katong list, kung aragid man siya, yung pangalan, yung kandidato. O kaya gina-trace man natin, kumbaga gina-connect natin kung personality may link ba sa mga grupo ng aras illegal na droga. So far, wala pag kita mahambal lang, no, na kumbaga may ara na gid kaya mo gani careful kita about sa nga bagay and we need to have sufficient and concrete evidence against personality sa mga tao. Kabalo ka mo, no, as personally gaduha-duha na kung may ara pa niya, no, considering gani nga very aggressive ang campaign sa government against mga personalities. I think they have their lessons already. But that's it. We cannot discount the possibility again kung naara din man, no? So siguro hindi na lang siguro, no? Kung may plano din man sila, hindi na lang siguro kaya mo gaya na kami sa mga opisina kung may mga information na maabot sa amon about sa mga personality, about sa mga candidate barangays. And then we will look into it, no? Kung may basihan din man siya, kung may sufficient din mga evidence. So siguro sa atin ng mga botante, hindi na siguro. Kabalo naman siguro ka sa community, kung sino, mga, because, you know, damo ko mga istorya, amon sa personality, involved din siya. Pero mo gani na, kinangan mo natin ng evidence, sufficient, concrete evidence, para makmatudan din natin na amo ginana sa politician. That's why, mo gani, kung may ara din man, sila, then,
siguro will take the rest. Kay kami sa amon sa PDEA, once may information na mabot sa amon, kaya nakita namon na may din man involvement sa mga other personalities na involved sa politics, then we will conduct investigation and we will make sure na kung may man sufficient evidence na nakuha namon, then we will take action against that personality. Okay, Bobo Carl. Nga pahayag gikan kay President Rosa Occidental Nicolas Comas regarding actually nagkakapilitan naman ng mga kandidato nga dapat bastante ganang pondo nila bala kaya sa mga botante man na mismo naman ginahulat tagid bala Bombo Carl. So dapat may ligwato na gidara sa ato man yung pamatasan ng mga botante kag sa mga kandidato man. Kaya tidin man lang binan nila bawion ang ginatagan nila subong ang baklanay iba na dara hatag malang kono hatag tag isa ka libo ang pinakanubo iban man yang mga botante ko na tiyempo na eleksyon hindi pa ya gwa sa balay nila bla kuno yung pagsugaton to di dapat ligwato nato nga mo nga pamatasan nga exercise nato nga aton right of suffrage. Nga voluntaryo gid bala Bombo Carl. Kay man tiyan mo na ginapreparahan nila kay nakaibalon ng mga kandidato nga do taklaron gid ang pagadaog kung hindi matagan ng kalabanan. Dapat ang ina nga mga ang kitaman nga mga pumuluyo hindi na nga mo ng kultura nato na bala. So dapat pila man lang ng sweldo nila din man nila yabawion. Abugid gani Bombarli no, so muna gani nga kabudlay nga mag-intra pa dira Bombarli. So mas mayo nga kung ano aton nga mangin desisyon sa aton nga kaugalingon amo gani nga dapat ang aton sini nga sundon kag lang tawon ginaton na Bombarli ang aton sini nga pagabutuhon. Galing ka sa Batman ang mga pumuluyo nga hindi ba kami magdaho kung may ginahatag no dapat kwan gida it takes two to tango. Dapat why man sangyatag ang kandidato na sa nang pumuluyo bumulits no hindi man gintud maghulat bala. So kung sa mga dapat at the end man sa mga kandidato guro sila na lang ginang hindi maghatag. Kaya dito meron sa mga pumuluyo hindi man kami magkuha to kung why man sa mga ginhatag. Dapat ang kandidato hindi na lang gid siya maghatag. Amo na ning ako niya personal nga pangabay sa mga butante butuhon naton niya ang nakursunadahan naton may kwarta man ayaw kon wala takag dapat dulaon gid na naton ang mentalidad ta bala kasi yung pinakadako ni nga ihatag man amo ning butuhon ko because kun baligya mong boto mo bala do para na ginabaligya mong kalag mo tiga kalag mo pila isa lang kalibo Bombo Carl isa lang kalibo sunod sa anong kabulan no kung masubra pag hindi Bombarli so grabe anong katuig tatlo katuig para sa mga local officials sa mga reklamo na naman ng kita nga mo na yung pertay ganun siya kakurakot ni tinagapawi na siya kung pila tong ginpanagtag niya to ayo gani. So kada tuig basi kung mayara ka lang piso sa ako na sinintimos lang nga mabaton gikan sa 1,000 Bombarli. So muna no, panumduman naton. Iba niya mga pitsil, mga baso, mga labador, mga balde, amo na mga ginapanghatagan nila. Iba niya mga hulat pa to dapat may mabato niya mga jetmatic pump, kung may mga ay na ano na lang kita siniman. Sige. So muna gani Bombarli. So dapat pili na lang kita sa aton mga mga ginapangatag to man. Mga kaubahan yan mo mga ginapangatag, mga jetmatic pump, mga balde, mga amo na bla, mga kalamiton. Kutsara blang kunitip balang ginagalo mo bala. Hindi mautod. Nautod. Ay, hindi siya ano gani, nagalubay bala dayon Bombo Carl. Galubag Bombarli. Ay na ano. So, sige. Kabay pang maybe may mga changes man na ini. Galing kayo sa una. Actually, why man ni siya Bombo Carl mo? Magani. Magluwas lang gid guro kon muna blang silang tanga mag-anaw guro sa Pilipinas kag tanan yung mga tao magkalamatay kag mabutangan naman na balasang lain lang ang puro gibla mga babies.
Panibaggo. Oo, kag tudluan sila sang panibaggo, mga pamamayo, gajab lang nga mga pamatasan. Pero daw inisip mo na medyo bulubudlay na giman. Budlay na giman na tapnawan kati ari na nimo but samtang buhay kita may pag-asa. May habang may buhay, may pag-asa. Bombo Carl, basi ko na mag-liso-liso pa man na gamay. Ang mentality na ton yung ulaton ginanton to dapat katuan gito sunod. Mga munabla sa mga iba na gina-house pa na sila Bombo Carl. Ang eleksyon na bala? Parang sigurado gid. Sigurado nga makabuto nga siya gidapat o kung hindi ka na lang magbuto Bombo Carlito kung inaang gakata po. Because until nga ginatolerar ni naton kita man mismo nga mga pumuloyo ang pagbakal sa nga boto naton ginahatagan naton sa rason ng mga opisyales nga mangin kurakot. That is why nga sagad man kita kareklamo nga ti sa mo ni perte gani na bulsa niya ni. Ba't sino nagtudlo sa ila? Kita man mismo. Yes, amo ba Bombo Carlino. So dapat mangin na kita alerto kita sa pagpili o kung na pilion din natin sa maayong ating sining papungkuon. Mga namatya nala dito man kadto do kay SB to kay ano ni why man sila pondo para dera te kun may namatyan na kita tingawaan na lang gid naton kun lang masarangan ta dera sa pagpalubongan sa ila ti amo lang na Bombo Carl hindi nga lagi handa gid dera sang tama gid kadamo pero kay gin pangayuan man lang bala naton ti syempre ikaw dera kun SB ka dera kun councilor ka gin pangayuan ka pero tinong hibi niya to ti syempre ikaw malamat andog man ang imo bala tiagon di bala magigani pero hindi man nila pagkwaon sa sweldo nila Bombo Carl magiging Bombo Carlin pila naman ang sweldo nila kakadamo sa mga nagapangayo sige thank you Ged. Yes, Bombo Carlin, amoy nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Subo nga galing wala na nag-apply ni bilang kun kwalipikado ka sigurado nga madaog ka bisan ni ka pa kuno yung mga taga sa nga kwarta no. Ayo, sige, 52 minutos na ang nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Wala po sa nahangaton nga tiyampo dari sa pagpangalaga isang bombohanay big time. Ang iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa uto. Naligid lamang sa matutod nga numero 1. Tanay kita sa Lunas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!